Nagpakilala si Sandra na anak ni Rodel Val Madrid sa isang Pilipina na kalibi nito sa Amerika. Hindi man gusto ni Rodel na itatwa ang hindi nakikilalang anak, nasa puso pa rin ito ang pag-aaninlangan. Kinuha nito ang servisyo ni Randy bilang investigador. Naging anino ni Sandra ang gwapong detective. Bawat kilos niya nakabantay ito. Bawat putahan ng dalaga nakasunod ito. Sa dakong huli, pati pakikipag niya sa mga maniligaw, pinakikialabat ito. Nagagalit man siya at naiinis, bakit sa kalaunan, tila nagugustuhan rin niyang laging natatanaw si Randy. Ngayong napatunayan niya kay Lodal na anak siya nito, bakit ayaw pa rin tapusin ni Randy ang mga pagsunod-sunod sa kanya. Pagkos lalo pa ito naging masigasig na mapalapit sa dalaga. At nahiling ni Zandra sana'y pag-ibig ang dahilan ni Randy. Dahil sa kubling bahagi ng kanyang puso, alam ng dalaga, mahal na niya ito. Chapter 1 kulang ang sabihing tila tinamaan ng kidlat si Rodel sa sinabi ng magandang babaeng kaharap. Anong klaseng biro ito, miss? Pabulyaw nitong tanong na mabawi ng hinahon. Here is my birth certificate. Nilapag ni Zandra ang papel sa ibabaw ng mesa nito. Pirmado yan ng Mama Elise Scott. Pangalan mo nakalagay sa ama ko. Heto rin ang kanyang diary na kuha ko sa mga gamit niya. Nakasaad siya tatlong buwan kayo nag-live-in nasa Amerika ka bago ka nagpunta sa Paris. No! naniningkit ang mga matang tilingna na matiim ni Rodel ang dalaga. Hindi ako ganon katanga para maniwala sa mga pinagsasabi mo. Muling umantak ang sugat sa puso ni Sandra sa hayagang pagtatawtwa na ikinakalang ama. Bukod sa katibayang iyan, bago mamatay ang mama ko, pinagtapat din niya sa akin na ikaw ang aking ama. Matatag niyang wika sa kabila na nadaramang pagkawindang ng puso. Anong kailangan mo? Salapi? Galit na napatayo sa civil chair ang lalaki at napasuntok sa mesa. Ko ay mong makukwartuhan mo na ako. Nagkakamali ka. Tahimik ang aking mundo ang pamilya ko kaya huwag mo kaming guluhin. Ko ay mo ipahuli kita sa polis. Mapakla ang iting sumungaw sa mga labi ni Sandra. Pagkaway tumayo siya at dinampot ang kanyang shoulder bag. Inaasahan ko naman na mabibigla kayo. But sooner or later alam kong mapapatunayan ko sa inyo ang katotohanan sa aking sinabi. At kung inaakala ninyong salapi ang kailangan ko, nagkakamali kayo. Marami ako niyan, but for the meantime, aalis ako. Yun lang at tumalikod na ang dalaga patungo sa pinto. Hindi mangyayaring sinasabi mo, impostor? Huling salita ni Rodel na umabot sa pandinig ng dalaga. Ngunit nang tuloy ang lumapat pa sa ang nilabasan ni sandra Kinig ang kamay na dinampot ni Rodel ang birth certificate at diary na sadyang iniwan ng dalaga. Elise, kung totoo man ang sinabi niya, nadaya mo ko. Akala ko'y tinapos mong lahat sa atin noon na parang wala walang nangyari akala ko yung tinabad mo ang pangakong pilit na hindi mo rin magsasangalandas natin. Bulong ng isip ng lalaki habang nakatitig sa diary. Gayun pa may may mahiwagang damdamin na nakapasa dibdiba ng lalaki nang balikan sa isip ang mukha ng babae, nakakaalis lang. Para kaming pinilas sa isa't isa. -tisa. Bagamat walang ampat ang pagpatak ako ng luha sa mga mata ni Sandra, walang emosyong mababakas sa mukha niya maliban sa galit. Ko ako lang masusunod, hindi na kita at kikilalaning ama. Rodel Val Madrid, pero dahil nakapangahaw ko kay mama bago siya namatay, wala akong pagpipilian. Ko hindi isiksik ang sarili ko sa iyo. Bulong sa isip nalaga na habang binabagtas ng kotse niya ang kahabaan ng EDSA. Ilang sandali pa, papasok na sa garahe ng isang townhouse ang kanyang sasakyan. Good evening po, ma'am. Nakangiting bati na may edad na babae sa kanya nang pumasok siya sa dalawang palapag ng townhouse na iyon. Good evening. May tumawag ba sa akin? Tanong ng dalagang pasalampak na naupo sa velvet sofa. Ah, oho ma'am. Si Arthur e. Bonifacio ho at si Jade. Hindi ako interesado kay Jade. Si attorney, anong bilin niya? Sinandal ni Sandra ang likod sa sofa. Marahang pinikit ang mga mata habang inahagod ng kamay ang kanyang noo at sentido. Kailan daw hukay sa textile mills sa Laguna dahil nagbabantang magwelga ang mga empleyado. Lalong tila puputok sa sakit ng ulo ng dalaga dahil sa narinig. Damn! Nakasimangot at tumayo ang dalaga. Tuloy-tuloy na umakit sa ikalawang palapag. Kailangan muna niyang ipahinga ang katawan at isip upang mapawi ang sunod-sunod na -sunod tensong na mamahay sa dibdib. Kapag tumawag ulit sa Jade, sabihin mo na wala ako. Ha? Nag-out of town ka mo. Bili niya sa katulong na si Aling Lourdes. Oho ma'am. Rodel, may problema ba? Ha? Biglang napaharap si Rodel kay Luis. Wala. Wala akong problema. Napabuntong hininga ang babae. Sweetheart, I know you. Kapag may lumiligalig sa'yo, hindi ka mapakali at makatulog. Masuyot ang yumakap sa asawa. Luis, believe me, wala akong problema. At kung meron man, kaya kong solusyonan yon. Pero matulog na tayo, sweetheart, okay? Pinilit ni Rodel ngumiti at masuyong pinisil ang baba ng babae. Minsan pang napabuntong hininga nga si Luis. Alright, kung talagang ay mo magtapat, bahala ka. Pero lagi mo ring alalahanin na ano suliranin mo. Karamay ako at handang umunawa sa'yo. Salamat, sweetheart. Pagkaway ni Yakap nitong asawa. Yakap na nagsilbing mitsa o paminsan pa nilang pagsaluhan, ang init ng magdamag kahit nasa katanghalian ng kanilang edad. Anong problema sa pabrika, attorney? Akala ko ba nagka ng leader ng union? Dalibibigay na ng management ang hinihingi nilang dagdag na sahod at benepisyo. Formal lang mukhang tanong ni Zandra sa lalaki na kaupo sa upong nasa harap ng na mesa niya. Alas otso para ng umaga, nasa Oxford Textile Mills na nakabase sa Lagunang Dalaga. Ma'am, may bago na naman silang demand. Gusto raw nila ibalik ang sampung kataon na tinanggal ng isang buwan. What? Napatayo sa swivel chair ang dalaga. At bakit ibabalik ang sampung yon? Hindi ba't nahuli sila nagpupusit ng roll roll yung tela? Oho, kaya lang ho ayun ay ang ipinipilit ng mga tauhan natin eh. That's bullshit. At anong gusto nilang gawin sa pabrika ko? Magkalugilugi dahil maraming magnanakaw? May palagay akong malawang sa buwatan na nangyayari sa loob ng textile mills. Kaya gusto nilang protektahan ang iba nilang kasamahan. Wika ng abogado. Saglit na natigilan si Sandra. Maya-maya pa'y siya. Tama ka, Attorney Bonifacio. Maaaring nga may sabwatan na nangyayari sa loob. Kaya naman gayon na lamang ang pagpapotekta nila sa kanilang kasamahan. Sa adan dalaga na muling napaupo sa swivel chair. Ano nang gagawin natin, ma'am? Maghanap ka na mapagkakatiwala ang mga tao sa loob. Gayon din, kumuha ka ng mga tao mag-iimbestiga para sa bagay na yan. Gusto kong mahuli ang mastermind at managot ang dapat na managot. Matatag niyang wika. Yes, ma'am. Alas 12 ng tanghali. Ay pabalik na sa Maynila si Zandra. Dadaan naman siya sa kanyang garment factory. Habang binabagtas niya ang daan, patungo roon ay naglalaro naman sa isip niya si Rodel Madrid. Papa, kahit sang angulo ko patingnan, hindi maikakailang anak mo nga ako. Pero bakit ayaw mo akong tanggapin? Nasa ganaong pag-iisip ang dalaga nang magulantang siya sa biglaang ang kalabog na narinig. Kasunod niyon ay muntik siyang mapasubsob sa salame ng kotse niya. Damn! Mabuti na lamang at agad niyang napataka ng preno. Pagkuway galit niyang nilingon ang kung anumang tumama sa likod ng kanyang sasakyan. Isang item na kotse ng Toyota Corolla ang nalingonan ng dalaga. Nagitngit na bumaba si Sandra matapos alisin ang sunglasses sa mata. Ano ka ba? Hindi ka ba tumitingin sa dinaraanan mo? Galit niyang bulyaw habang nakapamewang sa harap ng kotse ng itim dahan-dahang bumukas ang pinto ng naturang sasakyan. Una nakita ng dalaga ang boots na kulay itim at yari sa balat. Pagkaway bumangga ang kanyang paningin sa malapad na dibdib na bakat sa puting t-shirt nito. Nang igawin ni Zandra ang paningin sa mukha ng matas na lalaking nakatayo na ngayon sa kanyang harapan, pinigil niyang mapasinghap. Gwapong mukha na hindi nagawang itago sa sunglass na suot nito at giting tila na ang sumalubong sa kanyang paningin. Sa ilang saglit, tila tumigil sa pag-inog ang mundo para sa dalaga habang bahagyang nakawang ang kanyang mga labi sa pagkakatitig sa mukha nito. Miss? Pukaw ng lalaki at saglit siyang nagkatulala. Ha? Pagkaway agad niyang hinamig ang sarili. Bakit mo ako binangga? Talong niya sa pagalit na tinig. Miss, bakit hindi mo tingnan ang anggulo ng mga sasakyan natin? Diretso ang way ko sa mantana ikaw pakaliwa, ganyan hindi ka naman sa menyas. Ha? Minsan pa ay si Sandra. Hindi lang ang sinabi ng lalaki na kagulat sa kanya, kundi maging ang barito ng tinig nito na waring kay sarap pakinggan. Look, nakaarang kasadahan, hindi ba? Oo nga, pero bakit hindi niya matandaan nakakaliwa pala siya? No, sumenyas sa baka hindi mo lang napansin. Napailing ang lalaki kapag kawain nagporinwal ito at inalis ng suot na sunglass. Miss, kahit sa polis mo itanong at sa mga bystander na nakatingin sa atin ngayon, ikaw ang may kasalanan. Naiiling na napasuklay sa sariling buhok. Mukhang tila tumigil sa pagtibok ang puso ni Sandra. Ang ginawa nito ay nakadistract na naman sa kanya. Nalaking nalaki siyang kumilos at magsalita. Pagkaway otomatikong napalinga siya sa paligid. Lumilika na nga ng komosyon sa mga tao ang nagaganap sa kanila. Maging ang kalsada ay nagsimula ng magsikip dahil nakarang sa daan ng mga sasakyan nila. Anong problema? Pagalit na ng polis na lumapit sa kanila. Mabutit dumating kayo, officer. wi ka ng lalaki, tila nakakita ng kakampi. Ito kasing si Missy. Eh. Siya na nga umarang sa daraanan ko, kaya nabangga ko siya. No. Sumenyos ako sa kanya. Ah, uh, Miss, sa tingin ko nga, ikaw may kasalanan. Putol ng polis sa iba pa niyang sasabihin. Oo nga, Miss Beautiful. Saba na isang bystander na nakatayo malapit sa kanila. Ikaw ang biglang kumaliwanang hindi sumesenyas, kaya nakabangga kayo. Abat! Ang mabuti pa ay tabi na muna ninyo ang mga sasakyan para hindi na mag-traffic. Wika ng polis. Kung malit na ang damage, mapagpapasensya na lamang kayo at makapag-usap na maayos. Siya nga naman, miss. Total naman, parehong may gasgas sa mga kotse natin. Pag-usapan na lang natin to. Wika ng lalaking may Toyota Corolla. Muli, tira tumigil sa paginogang ang mundo ng tumingin sa mukha niyang lalaki. Oo nga naman, sang-ayon ng ilang meron. Kasunod na yung malakas na busina ng ilang motorista. Itinaas ni Zandra ang noo. Pagkaway sinisiguro niyang formal mukha at saka tumugon. Sige, ayoko rin naman na maabala pa. God, Napangiti na ang lalaki. Sige, itabi na muna natin ang mga sasakyan. Pagkaway sumakay na ito sa sariling kotse. Si Zandra naman taas nang bumalik sa kanyang sasakyan. Kung batid niyang siya ang nasa tamang katwiran, never na pumayag siyang makipag-ayos sa lalaking yon. Kasalukuyang ina-expect ni Zandra ang mga mananahi kung tamang ginagawa ng mga ito, bagamat ang utak niya ay lumilipad. Hanggang ngayon, okupado pa rin ang kanyang isip na lalaki may-ari ng Toyota Corolla na nakabangga niya kanina. Ang hudyong iyon? Kala mo ko sinong gwapo at macho na kumakangiti kala ng aakit? Gigil na bulong niya sa sarili. Kinapan ng dalaga ang bulsa na suot niyang blazer. Kinuha ang calling card na binigay nito sa kanya. Detective Randy Adrales. Yon ang pangalan na kalagay sa naturang tarheta. Um, at detective pala ang mapormang yon. Pagkaway binalik niya sa bulsa ang calling card at pinagpatuloy ang pagmamasid sa mga mananahin niya. Ngunit kahit ano pang libang ang gawin ng dalaga sa sarili, waring nakapikit na sa kanyang gunita ang gwapong mukha nito. Miss, kahit ikaw pa ang may kasalanan, okay lang yun. Di naman ako mahirap kausap eh. Total, pareho namang may sirang kotse natin. So, kanya-kanyang kasas na lang. Pero, parahingan mo ako ng danyo sa pagpapagawa ng sasakyan mo, hindi ba't napaka-unfair naman nun? Poroma lang mukhang wika ni Randy kay Zandra. Mister, kahit anong sabihin mo, hindi ako aamin na ako may kasalanan. Mataring na wika ng dalaga. Napailing ang lalaki. Sinuliya pa ng pulis na nagta-traffic na. Kung alam lang nito na magkakakulitan lang sila ni Zandra, hindi na sana nito pinalayo ang polis. Look here, miss. Akala ng polis na yon, okay na tayo, kaya siya lumayo. Ngayon, kung talagang ayaw mo ng areglo, tatawagin ko siya ulit at pare-pareho tayong maaabala. Pagkaway galit ng wika nito. Bahagyang natigilan si Zandra dahil sa pagtataas ng boses ng kaharap. Bigla niyang naisip na baka makalimutan sa kanyang polis at lalo siyang madiin. Baka mamaya sa kanya pa kunin ng lalaki ang pagpaparepair sa headlight ng sasakyan nito. Saglit niyang sinulapan ang mga kotse nila at sinukat sa tingin kung kanino ang sasakyan ng mas malaki ang damage. Hmm? O oh, sige na nga. Uwi kanya niya na masigurong mas malaki ang damage ng sasakyan ng sarilaki. Basag ang dalawang headlight ng kotse nito at yupi ang unahang bahagi. Ang kanya nabang sasakyan, yupi lang ang bandang likuran. God, Sukat doon o maniwalas na ang mukha ng lalaki? So, kanya-kanya na lang tayo ng paggawa ng kotse? Naninigurong tanong pa nito. Oo, oh, padaskol niyang tugon. Mahirap na baka magbago pang isip ng lalaki. In that case po pwede na akong umalis. Bahala ka. Magamat nagpaunang sumakay sa kanyang kotse sa Zandra. Sandali. Bakit? Ines na hinarap niya ito. Hindi man lang ba natin makikilala ang isa't isa? Nakangiting tanong nito. Saglit siyang napatitig sa mukha ng kaharap. Muli ay tila naglipad ang paru-paro sa kanyang sikmura dahil sa simpatikong ngiti nito. Bakit pa? Gayun pa may matanay niyang tanong. Well, wala sigurong masama doon, hindi ba? Hindi pa rin nabubura ang ngiti sa mga labi ng lalaki. By the way, I am Randy Adrales. Sabay lahat nito sa palad. Kung para pagbigyan lang nito hindi naman siya lumabas na bastos o dahil gusto niya rin tong makilala, Formal na mukhang tinanggap niya sa pakikipagkamay ng lalaki. I'm Zandra, Val Madrid. Nice meeting you, Zandra. Pagkaway marahan itong pinisilang pala ng dalaga. Bagamat nagulat, hindi nagpahalata si Zandra. Pilit din niyang inignora ang titis ng apoy na simbilis ng kidnat na gumapang sa bawat himaymay ng kanyang kalamnan. Ang kamay ko, baka mapisa. May katarayan niyang wika. Oh, I'm sorry. Gayun pa may simbagal yata ng kilos ng pagong ang ginawa nitong pagpapanaya sa kanyang palad. Anyway, here is my calling card. If ever kailangan mo ng serbisyo ko, feel free to give me a call. Mababa lang ang singil ko sayo. Bahagyang kumunot ang noon ni Zandra dahil hindi agad niya naunawaan ang ibig nitong sabihin. Ngunit nang basahin niya nakasulat sa tarheta, nalaman na dalagang ang ibig nitong sabihin. Gayon pa man, kibit balikat lamang ang itinagon niya rito. As if hindi siya interesado. Paano? I have to go. May kausap pa akong tao kaya kailangan ko nang umalis. Nakangawing wika nito, magbang na paatras sabang kumakaway sa kanya. Ma'am, telephone call for you. Bukaw ng isang tinig na lumilipad na kamalayan ni Zandra. Ha? Saglit pang natagilan ang dalaga at nailingap ang paningin sa paligid. Di yata't nakatingin na siya sa kanyang pribadong opisina na hindi yan namamalayan. Damn that man! Bakit ba hindi siya makatkat sa isip ko? Okay, I'll take it. Wika niya sa secretary. Hindi makatulog si Sandra ng gabing iyon. Ngunit kung nung makaraang gabi ay hindi siya makatulog dahil sa mga pagpaplano kung paano lalapit kay val Madrid, iba ang pinagkakabalahan ng isip niya ngayon. Randy Adrales, lalaking lalaki ang tunog ng kanyang pangalan. Bagay na bagay sa anyo niya. Pumihit siya sa pagkakahiga at maring ipinikit ang mga mata. Ngunit anumang pagsikap ng dalaga na makatulog, hindi pa rin niya magawa. No! Biglang nagbangon si Sandra at hinagilap ang kahan ng sigarilyo at lighter. Hindi siya dapat makagulo sa mga plano ko ngayon. Tagkaway pilit niyang ibinaling ang isip kay Rodel. Sukat sa pag-aakala sa inaangking ama, nagalit ang kanya mga ngipin at sunod-sunod ang ginawa niyang hit-hit sa sinindihang sigarilyo. Ikaw nga palang dapat kong unahin, Rodel Val Madrid. Humakbang siya patungo sa telepono at nagdial. Tatlong magkakasunod na ring bago narinig ni Zandra na may nagangat sa telepono. Hello? Wika ng tinig babae sa kabilang linya. Hello? Can I talk to Mr. Rodel Valmadrid? Nilang kapanya niya ng otorisasyon ang tinig. Who's on the line please? Zandra Valmadrid. Walang gatol na tugon ng dalaga. Ilang saglit na walang sumagot sa kabilang linya. Pardon? Pagkaway muling tanong ng babae. I am Zandra Valmadrid, daughter of Rodel Valmadrid. Now can I talk to him? Miss, pwede ba kung wala ka magawa, matulog ka na lang? Pagkaway babagsak na itong lapag ang telepono. Nailayo ni Zandra ang aparato sa tenga. Bastos na yun ah. Ngit-ngit na muling nagdial ang dalaga. Yes? Mas matari ang tinig ng sumagot ngayon. Don't you dare hang up the phone, miss. Dahil kapag ginawa mo yun, lalo ko kayong guguluhin. Ano ba talagang kailangan mo? Galit na tanong ng babae sa kabilang linya. I want to talk to Rodel Val Madrid, okay? Ngayon, kung hindi ka naniniwala na anak niya ako, fine. Pero pwede ba ipakusap mo siya sa akin? Ngunit sa halip na sumagot, maling ibinagsak ng babae ang telepono. Damn! Minsan pang nabingi si Sandra. Sino yun, Papa? Bakit kanina pa nangungulit na kausapin mo at anak mo raw siya? Gigil na tanong ni Charmaine kay Rodel na nakaupo sa sofa at nagbabasa ng periyodiko. Ha? Muntik nang malaglag sa upuan ng lalaki. Ano raw ang pangalan? Bakas sa mukha ang pag-aalal ng napasulap ito kay Luis, nakatabi nito. Zandra Valmadrid daw ang pangalan niya. Hindi alam ni Rodel kung nahalata na mag-ina ang pamumutla nito. Gayunpaman, pinilit ng lalaki na kalmahin ang sarili. I don't know her, iha. Baka naman ang ko lang sa telepono. Wika ng lalaking pilit na pinatatatag ang tinig. Pero papa, she is very eager to talk to you. At sa pakiramdam ko, seryoso siya. Bahagya ng kumalwang anyo ni Charmaine. Baka umaarte lang. Binawi ni Rodel ang tingin kay Luis. Tila hindi nito matagalan ang nagdududang tingin ng asawa. Well, siguro nga. Naghibit balikat na lang sa si Charmaine. Baka naman talagang anak mo sa labas iyon, papa. Nakangiting biro ng pababa sa hagdanan na si Jake. Napatingin sa pangatlong anak si Rodel. Kung pa pwede lang nitong bulyawa ng binatilyo para tumigil sa panunokso, ay ginawa na nito. Siya nga naman, Papa. Susog naman ni Joshua na galing sa komedor. itong ang bunso at malapit na rin magbinata sa gulang ng labing anim. Tumigil nga kayo? Angil ni Rodel. Cover up sa biglang pagdagundong ng kabasa dibdib. Natiginan ang dalawang binatilyo. Pagkaway nagkangitian na lang ang mga ito at nakaupo sa sofa. Si Charmaine naman ay nanahimik. Tila may iniisip. Lihim na pinakikiramdaman ni Luis ang kilos ni Rodel at kung pagmamasdan niya ang payapang-payapang anyo ng asawa niyang nakapikit, tila gustong isipin ng babae na baliwala rito ang natanggap na tawag ni Charmaine kanina. Sana nga, Rodel. Sana nga. Lihim na hiniling ni Luis. Dahil kung sakaling totoo na may inililihim ka man sa akin, hindi ko alam kung kaya kong tanggapin. Pagkaway pinikit na rin ng babae ang mga mata at umunan sa braso ng asawa. Damn her! Hindi ako makakapag na sirain niyang bantayog na binuo ko sa aking pamilya. Bukas sa bukas, gagawa ko ng hakbang para lamay ng katotohanan. Gigel na bulong sa sarili ni Rodel habang nakapikit ang mga mata. Isang balak ang binubuo ng lalaki sa isip. Zandra Valmadrid ang ibinigay niyang pangalan sa akin. Tiimbagang nawika ni na Rodel kay Randy. Saglit na natigilan ang binata nang marinig ang pangalang binanggit ng kaharap. Zandra Valmadrid. Lihim na usal niya sa pangalan nito. Narito ang kanyang birth certificate. Bahala ka mag-imbestiga kung sa nakatira ang babaeng yan. Nilapag ni Rodel sa mahogany table ang papel na iniwan ng isang araw ni Sandra. Alamin mo ang lahat ng bagay tungkol sa kanya. Yes, sir. Masiglang wika ni Randy pagkuhay din ang pot niyang birth certificate. Alamin mo kung anong klaseng tao siya. Napatangot ang binata. Hindi pa man ay nakadama na siya ng excitement. Ngayon may dahilan na siyang seryosohin ng paghahanap sa babaeng nakabangga ng kotse niya. Ma'am, tumawag ho si Mr. Jade Alcober. Kung pwede raw kayong mag-return call sa kanya? Pagbabalita ng private secretary ni Sandra na si Susan. Pakisabi kapag tumawag ulit, busy ako. Nakasimangot pang tugon ng dalaga at tuloy-tuloy siyang pumasok sa kanyang pribadong opisina. May tumawag din ho na Randy Andrales ang pangalan. Tinatanong kung kayo nga may-ari ng garment factory na ito. Natigilan ang dalaga sa pagsasara ng pinto. Ano sabi mo? Sabi ko ho, oho. Oh, at bakit mo sinabing oo? Oh, oh? Eh, kaibigan niyo raw ho siya eh. Namutla si Susan sa pag sa boses ng dalaga. Next time, kapag alam mong hindi dating tumatawag sa akin, wag na huwag ka magsasalita ng kahit ano. Maliwanag? Galit na utos ni Sandra. Yes, ma'am. Yoko ang ulong binalik ng kalihim ang pansin at type sa computer. At paano kaya nalaman ng Hudyo ang telephone number ko? Sa pagkakatanda ni Sandra, hindi siya bumanggit ng anuman kay Randy kung saan siya makakontakt. Gayun pa man bakit niya mapigilan ang kakaibang kaba sa isiping alam na nito ang kinaroroonan niya. Hi! Masiglang bati ng lalaking biglang sumusungod sa pinto ng opisina niya. Jade, what are you doing here? Napatayo sa civil chair si Sandra. Well, Nasa daan na kasi ako nang tumawag ako dito kanina. Ang sabi ng sekretary mo, on the way ka na kaya ipinasya kong pumunta na lamang dito? That way makakatiyak akong sa pagdating mo, makakausap kita. Kahit di pinaupo, naupo ang lalaki sa stool na nasa harapan ng mesa niya. Pabuntong hiningang muling naupo ang dalaga. Ano bang kailangan mo at bukang very eager ka na makausap ako? Nilang kapanya niya ng inis ang tinig. Well, my birthday kasi mamaya at sa bahay, gusto sana kitang imbitahan. Jade, marami akong ginagawa. At siguradong mamaya, gagabihin na ako pag uwi. Pagdakay protesta niya. Sandali lang naman yon, Sandra. Gusto ko lang talaga na makilala ang mama mo. Siya kasi ang may birthday at nais makilalang babae na nais kong pakasalan. Walang gatol na wika ni Jade. Tila sasakit ang ulong na patatop sa noo ang dalaga. Jade, kahit kailan, hindi kita binigyan ng false hope na papakasala ko sa'yo, hindi ba? Alam ko. Masigla pa rin ang tinig ng lalaki. Nalo nag-init ang ulo ni Sandra. Kung gayon, bakit ipapakilala mo ako sa iyong mama bilang babaeng pakakasalan mo? Dahil naniniwala akong lahat na sa tiyaga, Napapailing na lamang ang dalaga. Spare me, Jade. Wala sa bang plano ko sa buhay ang mag-asawa? Zandra, ano ba naman ang iniaayaw mo sa akin? Mayaman din ang pamilyang pinagmulan ko. Bukod doon, gwapo rin ako at maraming babae naghahangal. Na mapansin ako. Bakit ayaw mo sa akin? Jade, yan ang isa sa dahilan kung bakit ayoko sa iyo. Mayabang ka. Bukod doon, hindi ka namimili ng lugar kung saan ako didigahan. Imagine, narito tayo sa opisina, ginigit mo pa sa akin ang sarili mo? Bahagya niyang nilakasan ng boses upang ipahalata dito na iritang-irita na siya. Tila tinalaban na payo kong lalaki. Nilaro-laro ang sariling daliri. I'm sorry. Kasi naman di rin kita inabutan sa inyo eh. Tila naman nakadama ng awa si Sandra sa naging anyo ng kaharap. Gayon pa may pilit niyang inignora iyon. Iyon ay dahil laging akong busy. Alam mo naman bako dito sa garment factory, may textile mills din ako sa Laguna, hindi ba? At iisang katawan ko para sabay pamahalaan ama na ang manegosyong iwan ng mama ko. Kaya nga kailangan mo na isang makakatuwang sa buhay. Sukat doon mo sumigla ang tiling ni Jade. At ako yon Sandra. Oh my God! Napailing na lang ang dalaga buhat sa kinapaparandahan ng kanyang sasakyan. Tanaw na tanaw ni Randy ang paglabas si Sandra Valmadrid sa tatlong palapag ng gusaling nakatayo sa maluwang na solar. Kung tutuusin, pwede nang ipa bahala sa binata ang mga piling tauhan ng kanyang detective agency ang pagmamanman sa dalaga, ngunit hindi niya ginawa. Gusto kong ako makatuklas ng turing mong pagkatao, Zandra Valmadrid. Pagkaway mabilis ng sinilip sa malit na binoculars ang dalaga at i-adjust para masilip ng malapitan si Zandra. Ang bawat imbay ng balakang, ang galaw ng katawan, habang umakbang to patungo sa coaching na sa parking lot, tila kay ganda sa paningin ni Randy. Every inch a lady, bulong sa isip ng binata, Ngunit bahagyang natigilan si Randy nang matanaw niya isang guapo at mukhang mayaman ang lalaking nagmamadaling sumunod kay Sandra. Lalo nagdala ang mukha ng binata ang kumento sa paglalakad si Sandra at kausapin na naturang lalaki. Sino kaya ang lalaking 'yon? Tanong sa sarili ni Randy na hindi mapakali. I'm sorry Jade, but my answer is no. Pinalat makapangyarihang wika ni Sandra. Kung papayag ako dumalo sa party ng mama mo kanina pa sana. Ganoon ba? Laglag -lag ng balikat ni Jade. I am really sorry. Pagod na pagod ako at ang gusto ko yung magpahinga sa bahay. Sige, mauna na ako. Yun lang at di na maipinta ang mukha ni Jade na tumalikod at tumungo ng sarili nitong sasakyan. Napangiti naman na nakatanaw pa rin si Randy sa eksenang nasaksihan. Akala ko magpapahatid siya sa lalaking yon. Nang magmaniobra na palabas ng malawang na solar, ang kotse ni Sandra, inestarta ng binata ang kanyang sasakyan nang tumatak sa maluwang na kalsada ng edsa ang kotse ng dalaga na nakasunod ang sasakyan ni Randy. Baga ba't di siya masyadong dumirikit? Di dapat makalata ang dalaga na may sumusubaybay dito. Balisa si Rodel. At bawag tulong ng telepono, ito ay tumatayo at sumasagot. Sorry, wrong number. Wika ng na lalaki sa kung sino kausap sa kabilang niya. Nagkatingin na ng mag-inang Louise at Charmaine na din sa sala at nanonood ng midnight movie. Sino yon? Kaswal na tanong ni Luis. Ewan ko, wrong number? Kaswal ding tugon ni Rodel at muling tinuon ng paningin sa screen ng TV. Nagdilim mo mukha ni Charmaine at inis na tumayo mula sa sofa. Matutulog na ako. Good night, Mama. Good night, Papa. Yun lang at tumakit ng dalaga sa marmol na hagdanan. Sige, Iha. Wika ni Luis. Rodel, matutulog na raw ang anak mo? Sinikon ito ang asawa. Ha? Huh? Ah, uh, oo, sige, iha. Good night. Napailing sa si Charmaine habang umaakit sa hagdanan. Halata niyang ama na may nililihim sa kanya. Damn that woman. Alam kong siyang dahilan ng pagkabalisan ni Papa. Bulong ng dalaga sa sarili. Hindi ko na nga lang sinabi sa kanila na kanina, tumawag na naman ng babaeng iyon. At ayaw mang pagdudahan ni Charmaine ng ama, hindi niya mapigil ang magbuo ng kung ano-anong konklusyon sa utak. Inis na ibinaba ni Zandra ang telepono. How dare you, Papa? Bakit ba ayaw mo kong kinalahanin? Pagkaway lang nilatag sa malambot na kamang katawan. Sana hindi pa huli ang lahat kapag nagwaman ng tanggapin na anak mo ko. Sana hindi mapuno ng puot at inanakit ang puso ko para sa'yo. Ginulantang ng dalaga ang tulog ng telepono. Hello? Hi, who's this? Napabangon si Sandra dahil parang pamilyar sa kanyang tinig ng lalaki sa kabilang linya. Randy Adrales. Paano mong nalaman ang number ko dito sa bahay at sa opisina? Tuluyan siyang napabangon at hindi napigilan ang paggapang na excitement sa puso. Marami akong paraan para alamin kung saan matatagpuan ng babaeng ilang gabi nang di nagpapatulog sa akin. Pinilig ni Zandra ang isang ite na nais kumawala sa kanyang mga labi. Anong kailangan mo? Formal niyang tanong. Bagamat duda siya kung hindi nahalata ng kausap ang pagginginig ng kanyang tinig. Well, I just want to say hello and good evening. So ngayon nasabi mo na, ano pang kailangan mo? Pwede bang makipagkwentuhan sa'yo? Automatic kong napatingin sa orasan ng dalaga. It is almost 1 o'clock in the morning, Mr. Adrales. I know. Pero kagaya nga na sinabi ko, ilang gabi na akong hindi nakakatulog dahil sa kaiisip sa'yo. At ngayon nalaman ko ng phone number mo, lalo siguro akong hindi makakatulog kung hindi mo ako kakausapin sounds corny pero nang ipikit ni Sandra ang mga mata at alalahanin ng anyo ng gwapong detective, tila kinikilig ang puso niya. Ano bang pag-uusapan natin? Bagamat tiniyak niyang hindi pinagkaralo ng sariling tinig. Well, halimbawa, kung ilang taon ka na, kung saan ka nag-aaral, kung ano bang tinapos mo, at tigit sa lahat, do you have a boyfriend? Muling napangiti, si Sandra Kung si Jade ang nagsasalita sa kabilang linya. Babahiran na agad niya ito at pagbababahan ng telepono. Ano to? Umingi ka ng resume ko? Formal pa rin ang kanyang tinig bagat mayo siya sa pagkakasandal sa headboard ng kama. As if inihanda niyang sarili sa matagalang pakipag-usap sa lalaki. Of course not. Lalong pinasigla ni Randy ang sariling tinig. I just want to know you better. That's all. Mahabang katahimikan pa ang namagitan sa kanila. Sandra. Untag ng binata sa kabilang linya. Inaantok na ako. Bagamat ang totoo, ay hindi niya gustong ibaba ang telepono. Ten minutes, please? No. Okay, five minutes. Napapailing ang dalaga. Para siyang pinilit sa gusto. Sige. Thanks. Masiglang umaga ni Zandra kahit napuyat siya kagabi. Bakit hindi? Inabot sila na isang oras si Randy na naguusap sa telepono. I am still single at the age of thirty. Walang girlfriend at naghahanap pa lang. Pero sa palagay ko, tapos na ang paghahanap ko. Tila gustong kiligay ni Sandra sa sinabi ni Randy. Obvious naman na siyang pinarilinggan nito Fine, at least tapos na ang paghahanap mo. Tugon niyang kunwari ay nakikigalak dito. Yeah, tapos na ang paghahanap ko sa babaeng mamahalin ko habang buhay. Kailang makapasa naman kaya ako? pinigilan talaga ang mapahagikik. Well, yun ang hindi ko masabi Anyway, depende yun siguro sa magiging paraan mo ng panligaw. Sa kauna-unahang pagkakataon, sinakyan niya ang pagpapakyut ng isang lalaki. Talaga? Lalong nabuhay ang tinig ni Randy sa kabilang linya. Ibabase mo yon sa magiging paraan ko ng paniligaw. Hindi na napigilan pa ng dalaga ang mapahagikik. Why? Maang-maangan pa ang ni Randy. Bumigay ka rin, ano? Ako talagang pinarilinggan mo. Naging magaan ang bibig ni Sandra sa pagbibiro. Well, nahihirapan na kasi ako magparinig eh. Natatawang tugon ng binata. Ma'am, bakit ho? Tanong ni Susan kay Sandra. Anong bakit? Maang na ng dalaga na mapukaw sa pagbabalik tanaw ang naging pag-uusap nila kagabi ni Randy. Kasi ho, nangingiti kayo habang pinipinamahan yung mga check voucher? Biglang nagpormal si Sandra. An, wala. May naalala lang kasi ako? Pagpapakilala niya ng palihim. Ah, napatangon na lamang ito. Nang lumabas na si Susan sa kanyang opisina, manlang nahinarap ng dalaga ang iba pang mga papeles. Napipirmahan, pilit niyang winabaglit sa isip ang iba pang napag-usapan nila ni Randy kagabi. Natigilan si Sandra sa gagawin niyang pagsakay sa kanyang kotse. Wearing faded jeans and white sports shirt, tunay na makapigil hininga ang kaanyuan ni Randy na ngayon ay papalapit na sa kanya. Hi! Nakangiting bati nito nang ilang hakbang layo sa kanya. Hi! Pabiglang nataranta ang dalaga. What are you doing here? Well, ngayon ko na sana sisimula ng paniligaw na sinabi ko sa iyo kagabi. Walang gatol na tugon ng binata. Ha? How about dinner? Almost 7 o'clock na, hindi ba? For sure, gutom ka na. Isa pa, matraffic ngayon at pang-stranded ka lang sa kalsada. Pero, please? Natagpuan ni Zandra ang sarili sa kaunaw ng pagkakataon na nagpa-unlock sa paanyayon isang bagong kakilalang lalaki na magkapunan. Ang sipag mo naman, sarili mo ng garment factory yon e eh, nag overtime ka pa. Wika ni Randy habang sinisimsem ang kape sa tasa. Kailangan eh. Tugon niya habang yumuyo ko upang hindi masalubong ang mga mata ng kaharap na walang poknat sa pagtitig sa kanya. Walang ibang magmamalasakit sa negosyong iwan ng mama maliban sa akin. Hmm, I see. Anyway, how about your father? Wala na rin ba siya? Natigilan si Sandra. No. Bahagyang nagbara ang lalamunan niya. Buhay pa siya at saka sa kasalukuyan ay maligaya sa piling ng ibang pamilya nila. Hindi maunawaan ang dalaga kung bakit nagawa niyang sabihin niyon sa kaharap. Si Randy na may natigilan. Naalala nito si Rodel Valmadrid. Anyway, ayokong pag-usapan siya. If you don't mind, Pinilit niyang magpormal. Oh, sure. Anyway, hindi naman na mahalaga iyon. Muli siyang umiti. Eh, ikaw, nasa ng parents mo? Pagkaway tanong ng dalaga. Nasa Cebu na sila at pagkaway, may kaunting kabuhay na tinasikaso ay na lang maglulong lungsod. Talaga? Eh, masyado kasing conservative ang mama at papa ko. Gusto tahimik at maaliwalas ang paligid? Dito nga naman sa Maynila, magulo at polluted ang hangin. How about your brothers and your sisters? Narito ba sila? Hindi na napigilang tanong ng dalaga. Nag-iisang anak ako. Ah, napatango siya. Marami pa silang pinag-usapan ni Randy at sa ilang oras nga na magkasama sila ay pakiramdam ni Zandra kilalang kilala niya ito. Good night. Paanas na wika ni Randy ng pigilin ito ang braso sa pagpasok nito na si Sandra. Good night. Dahil hindi inasahan, bahagyang nauyot sa pagkakatayong dalaga at napahawak sa dibdib ni Randy. Mauulit pa ba ang ganito? Walang kurap ang mga matang tanong ng binata. Why not? Pilit niyang iniignora ang kakaibang atmosfera na nadarama sa paligid. Siya at si Randy. Sa harap ng pinto ng kanyang townhouse at sa bahagyang madumi na kapaligiran na ang tinatanglaw ay ang ilaw sa posting nasa hindi kalayuan. Ay bago sa kanyang karanasan. Thanks! Binitawan ng binata ang braso niya. Muling umaki na papasok sa pinto si Sandra. Sandra? Muling tawag ng binata. Yes, can I kiss you good night Natigilan ang dalaga. Ano nga bang isasagot niya? Ano ba ang kanyang iisipin? Papayag ba siya? Sugod-sunod na dumating sa utak ng dalaga ang mga katanungang iyon. Bakit? Ang tayong katagang namutawi sa mga labi niya. Para mahimbing ang tulog ko. Buhat sa maposyaw na liwanag ng ilaw ay naaninon dalaga ang ngiti sa mga labi ni Randy. Gayon pa man niya maramdaman na binabasto siya nito. Pwede ba? Kung nadala ng kapaligiran o ano paman, man, marahang tumango si Sandra. Damang dalaga ang sumisigaw na init ng katawan ng kaharap. Gayun din amoy na amoy niya mabangong hininga nito. And it made her feel dizzy. Ang urge na ipikit ang mga mata at hintayin na sumayad sa alinmang parte ng kanyang muka ng mga labi ni Randy ay hindi na napigilan pa. At bagamat naisip niya ang mga nasa labi niya na halika ng binata. Hindi siya umiwas. Banayad lamang halik na iyon at wari nananan Ngunit sa pakiwari ng dalaga, saglit na huminto sa pagtibok ang kanyang pulso. Hanggang sa mga labi ni Randy, bahagyang dumiin sa mga labi niya. At hindi niya ito binigo. Bahagyang umawang ang kanyang bibig upang tanggapin ang munting panahin na magarang na kumakatok. Ah, sino bang maniniwala sa edad niya na 26 ay yun lang kanyang unang halik? And it was heaven. At dahil sa halik na iyon naramdaman ni Sandra, tila bumubuway na ang kanyang tayo dahil sa pangangalog ng tuhod. Kailangan niya na masasandaran at makakapitan. Ang mga braso niya ay kusang yumakap sa batok ni Randy, ang kanyang likod sa niya sa pader, hanggang katawa nila ay tuluyang naglapat. Matagal ang halik niya na tuwaring ayaw na nilang matapos. Ngunit kailangan sumagap ng hangin kahit sabay silang naglayo at buhaw sa mapusyaw na liwanag ng ilaw, naglapat ang mga mata nila. That was the sweetest kiss I've ever had. Paanas ni Randy habang nilalularo ang daliri sa paligid ng nabi niya. Napalok si Sandra. Tila lalo siyang kinapos ng hangin dahil sa pagkakasensual na kilos ng binata. Ngunit sa dakong huli, pinili niyang magtempe. Randy, hating gabi na. Gusto ko magpahinga? Natigilan ang binata sa ginagawa pag kuway napalingap ito sa paligid. Yeah, you're right. Hating gabi na nga pala at baka masyado ka mapuyat. Anyway, I really have to go. Saka isang mabilis na halik sa labi ang ginawa nito at tumalikod na tungo sa kotse nito. Ngunit tinimpi na lamang niya ang pagtutol na nadama. Ayaw pa niyang mawala ito sa kanyang paningin. May ngiti sa mga labing nakatulog si Sandra ng hating gabing iyon at nang magising kinaamagahan agad na napangiti nang unang dumatal sa isip ang mukha ni Randy. Kahit tinatamad pilit ibinago ng sarili mula sa kama, mabilis nag-shower at nagbihis daltang na. Kasalanan mo to Randy." Bulong pa sa isip habang nagmamadali sa pag-aayos ng sarili. Tinuyot mo ako kagabi? Tsaka siya napangiti. Sa lahat ng pangabala na isang lalaki sa buhay niya, ang pangabala ni Randy ang kanyang nagustuhan. Ngunit nanununod sa galak ang puso niya dahil sa bagong namnamin na pinakita sa kanya ng binata, may isang bagay na hindi rin dapat mawaglit sa isipan niya, si Rodel Val Madrid. Susan, after lunch na ako makakapunta dyan, may aasikasuin lang kung mahalagang bagay. Bilin ni Sandra sa kanyang kalihim. Tinawagan to sa cellphone bago minani obrang palabas ng garahe ang kotse. Pag-aari niyang Oxford Textile Mills na nakabase sa Laguna. Gayun din ang Sandra's Garment Factory sa Mandaluyong. Formal ang mukhang pagbabalita ni Randy kay Rodel. Natigilan si Rodel. Kung mayaman nga si Sandra ibig sabihin malayong sa lapi ang hangad ng dalaga sa pagpipilit na kinalanin ng lalaki bilang anak. Elise Villamor ang pangalan ng ina niya. Sa Amerika ay pinanganak 26 years ago. Nakuyom na Rodel ang kamao. Sa Amerika nga sila naghiwalay ng das noon ni Elise Villamore, isang fashion model, liberated na dalagang umaliw sa lalaki noong panahong nalungkot to sa pagkakalayo kay Luis. Tatlong buwan nakipag kipag live si Rodel kay Elise at sa pagkakatanda nito, naghiwalay silang magkaibigan at nangakong di nagagambalay na sa't isa dahil natuklas ang kapwa na sila hindi liligaya dahil walang pag-ibig na namagitan sa kanila. At minsan man hindi nito inakalang nagbunga ang pagnaniig nila ng babae. Ano pang nalaman mo tungkol kay Sandra? Naguguluhan si Rodel kay Randy na saglit tumigil sa pagsasalita. After seven years, in rito ni Elisa ang kanyang anak. Nanirahan sila sa Laguna. Pariba sa mayaman ng na magulang, nakapagsimula ng negosyo, tila hinihipang lobo sa paglago. Lihim na pinag-aaralan ni Randy ang damdamin na nakasungaw sa mga mata ni Rodel. Ang ama niya, nalaman mo na ba kung sino? Ilang saglit na di ko bibaw si Randy. Pangalan ninyo ang nakalagay hindi lang sa birth certificate niya, kundi sa lahat ng papeles na may kaugnayan sa kanyang buhay. Damn! Napatayo sa civil chair si Rodel. Nagpalakad-lakad sa kabuuan ng opisina nito. Gusto kong alamin mo kung nung totoong ako ang ama, niya at natigilan sa iba pang sasabihin ng lalaki nang biglang bumukas ang pinto. Buhat to'y sumungaw si Sandra kasunod ng isang babae. Ma'am, bawal kayo dyan sa loob. Wika ka ng babaeng kasunod ng dalaga. Sandra? Sir, pinipigil ko husay ayaw niya makinig at... It's alright, Miss Martin. Malumanay na wika ni Rodel sa kalihim nito. Iwan mo na kami. Sarkasi ko ang ngiting sumungaw sa labi ni Sandra na taas doon kumakbang palapit sa dalawang lalaki. Now I know may dahilan ka sa paglapit sa akin. Wika niya kay Randy nakatingin. Isa ka palang espiya. Sandra, let me explain. Nagkataon lang, It's alright, Detective Randy Andrales. Trabaho lang, walang personalan. Bakit nagtataka sa palitan ng salita ng dalawa? Mas nananaig kay Rodel ang pag-aalala ng mga sandaling iyon. Ano mong oras dadaan doon si na Charmaine at Louise para daanan ng lalaki at sabay silang mananghalian? Zandra, sana'y paniwalaan mo ang... Enough, Randy. Wala akong pakikinggan isa man sa mga paliwanag mo. Anyway, hindi naman ikaw ang talagang sadya rito. Pagkaway bumaling ang dalaga kay Rodel. Kamusta ka na, Mr. Rodel Valmadrid? Nakala po na ba ang impormasyong kailangan mo para mapatunayang ikaw ang aking ama? Sarkasi kong tanong niya. Matalim ang anyong sa nalubong ni Rodel ang titig ng dalaga. Hindi pa sapat ang katibayang hawak ko, Zandra. Gayon pa may isang bagay na po pwedeng magpatunay na anak nga kita. At yon ay ang pagiging magkamukha natin. Papa! Bumungad sa bumukas sa pinto ang mukha ni Charmaine. Charmaine, iha! Louis, laang taranta ang lalaki nang sumunod na pumasok ang asawa. How dare you, Rodel? Naitago mo sa akin ang bagay na ito sa nakalipas na ilang taon? Puno ng puno ng panunumbat ang tinig nito. Louis, Charmaine, bigyan niyo ako ng pagkakatong magpaliwanag. Hindi ko alam na Stop it, Papa. Bulyaw ni Charmaine na tigmak ng luha ang mga mata. All these years, napaliwanag mo kong isa kang ideal na asawat, at ama. Yun pala may multo kang itinatago. Isang matalim na sulyap ang iniwan ng babae kay Zandra at nagtatakbong palabas. Charmaine! Tawag ni Rodel. Ngunit nagmistulang bingi ang babae. Nang bumaling si Rodel kay Luis, tigmak ang luha ng mga mata nito. Hindi mo siya masisisi, Rodel. Iginalang kanya, inidolo, pero anong ginawa mo? Sinira mong paniniwala niyang isa kang ulirang asawa at ama. Luis! Isang malalim matitig ang iniwan ni Rodel kay Sandra bago to sinunda ng asawa. Kulagulat sa bilis ng pangyayari dahil di inaasahan ang komprotasyong iyon na nakatitig sa pintong labasan ng tatlo ang dalaga. Bakas din ang di matawarang sakit sa mukha niya. Sandra, mag-usap tayo. Pukaw ni Randy sa kanya. Sukat to ang nabalik sa wisya ang dalaga. Matalim ang titig sa lalapan niya ito. Para ano? Para bulahin mo ko? No way, Detective Randy. Adrales. Minsan mo lang akong paikutin sa palad mo at hindi na mauulit yon. Zandra, nagkataon lang na ang galing mo namang investigador. Pinaamo mo mo ang iyong iniimbestigahan para sa bibig mismo nito makuha ang mga kailangan mong impormasyon. Humakbang pa atras si Zandra. Napailing si Randy at napasuklay ang mga daliri sa sariling buhok. Nakikiusap ako sa iyo, Zandra. Pakinggan mo ang paliwanag ko. Isang sarkasi ko ngiti ang iniwan ng dalaga rito bago tuloy ang lumabas sa opisinang iyon. Zandra! Zandra! Ngunit nagmisto na siyang bingis sa patakbong umalis sa lugar na iyon. Damn! Napamurang binata at di malaman kung kaninong ibubunto ng galit. Shit me! Ang laki kong tanga! Sukat na paniwala ko ng lalaki yon sa mga sinungalingan niya? Si Sinizandra sa sarili habang pinapatakbo sa kabaan ng kalsada ang kotse niya. Ang luhay hindi maampat-ampat kaya bahagyang nanlalabo ang kanyang paningin. Gayun pa may nanatiling matatag ang pulso niya sa pagkakahawak sa manibela. Malakas na busina ang gumulantang sa pag-uumantak niyang damdamin. Damn that man! Mura niya na masilip sa rearview mirror ng kotse ang pamilya na sasakyan ni Randy. Nakasunod to sa kanya at ngayon patuloy na rin sa pagbusina. Ngit-ngit na din ina ng dalaga ang tapak sa gasolina ng sasakyan. Wala siyang pakialam kung nagmumuntik-muntika ang mabangka ang kotse niya sa mga nakasalubong na motorista. God! Nakadama ng pagkataranta si Randy nang makita niya ang ginawa ni Sandra ng pagpapabili sa kotse nito. Baka mabangga siya. Nagdalawang isip ang binata kung patuloy nakahabulin ito. Baka lalo siyang magpabilis sa pagpapatakbo. Binigaran niya ang sasakyan bagamat tiniyak ng binata na natatanaw pa rin ang kotse ni Sandra. Luis! Nang abutan ni Rodel ang asawa, pasakay sa kotse, agad nitong niyakap ang babae. Let me go, Rodel. I hate you. No, hindi kita bibitawan ng ganti mo pinapakinggan ang paliwanag ko? At anong papakinggan ko? Na sa loob ng ilang taon nagawa mong itago sa akin ang anak mo sa labas? Kahit ako hindi makapaniwara nagkaroon ako ng anak sa ibang babae. Natigilan si Luis. Anong ibig mong sabihin? Bago mo ako bigyan ng pagkakato magpaliwanag, hinihiling ko ang lawakan mong iyong isip. Sumasamang wika ni Rodel. Bakit mo nagawa sa akin to, Rodel? Bagamat na magsalita, ito'y bahagyang kalmante ang tinig. Luis, maniwala kang wala akong ibang babaeng minahal maliban sa'yo. Nagkataon nga lang na may nangyaring di ko sinasadya. Bagamat labis-labis ang sakit ng kalooban ni Luis, pilit itong kinapang pangunawa at pagpapatawad sa dibdib. I am listening, Rodel. Maya may iwi ka ng babae. Sana'y kapanipaniwala ang sasabihin mo. Nakahinga ng maluwag si Rodel, Masayun itong inalalayan ng asawa. Pasakay sa kotse nito at doon nito ay piniliwanag ang lahat-lahat. Walang balak na pumunta sa textile mill sa Laguna, si Zandra. Ngunit natagpuan niya ang sarili na papasok sa naturang pabrika. Good afternoon, ma'am. Magalang ng bati ng gwardyang nakatalaga sa pinto ng dalawang palapag na building. Walang kibong nilagpasan lang yon ng dalaga at tuloy-tuloy siyang umakit sa ikalawang palapag. Miss Val Madrid! Napatayo si Attorney Bonifacio nang bumungad sa pinto si Sandra. Kamusta rito? May mga bago bang nangyari? Formal lang mukhang tanong ng dalaga. Naupo sa sofa, tila pagod na pagod, nilapad ang likod sa sandalan niyon. Wala naman po ma'am, nabubulol na tugon ng abogado. Dahil sa hibe at sa masarit emosyon, di gaanong pinansin ni Sandra ang tila pagkataranta ng abogado. Ang mga tao, hindi ba nila itinutuloy ang balak na pag -uelga? Napakiusapan ko na ho sila. Good. Pag tumayo sa sofa ang dalaga. Magpapahinga lang ako sa office ko. Don't tell anyone narito ako sa Laguna. Yes, ma'am. Damn. Hanggang ngayon hindi pa rin mawala ang ngit, -ngit ni Sandra sa isiping naglalandian silang isang lalaki. Sana'y parinindigan ko na lamang ang pariniwala ko na walang lalaking matino. Ayoko matulad kay mama na namatay na patuloy nagmamahal sa aking ama bagamat patuloy ako nasasaktan. Marahang isinandal ni Sandra ang likod sa swivel chair. Minsan pang kinuha sa bagyang ang diary ng inang si Elise. Dear Diary, I met him by surprise. Nakita ko siya sa isang bar sa Los Angeles at isang umiinom. Guwapo at patangkad. May mga matang malungkot ngunit nang mapasilip sa akin at magkatitigan kami. Tila ako humihigop na lumapit sa kanya. Nang lapitan ko siya, akma akong titingin at lalapitan. Sabi ko sa sarili ko, nasa Amerika ako kung modern na ang mga babae. Gentleman naman siya at sa pagkagulat ko, isa rin siyang Pilipino. That was the beginning. Pakiramdam ko ayoko nang malayo sa kanya. Sinamahan ko siya sa pag-inom hanggang kapwa kami malasing. At dahil akong mas matino, sa aking kotse ko siya ay sinakay at inuwi sa aking pad. And that was the most wonderful night na naranasan ko sa pananatili ko sa Amerika. We made love kahit tasing siya. Nagawa niyang dalhin ako sa langit na eh hindi nagawa na mga lalaking naroon. Nagkaroon ng kaugnayan sa buhay ko. Saglit tumigil si Sandra sa pagbabasa sa diary ng ina. Kagat labing ipinikit ang mga mata. Masakit isipin na sa paghahanap ni Elisa na lalaking makapagpapaligay rito ay marami itong nakarelasyon na lalaki. Ngunit habang nagtatali kami, binabanggit siyang isang pangalan, Luis. Yon ang pangalan paulit-ulit niyang iniuusal hanggang matapos ang aming pagniniig at hanggang makatulog siya. And God knows, noon ko lang naramdaman ang ganong klaseng titig at panibugho. Nagsiselos ang sino mong babae na iyon kahit na hindi ko pa alam kung totoong binigay niyang pangalan sa akin. Rodel Val Madrid. Bago siya nalasing yun ang sinabi niyang kanyang pangalan. Pangalang agad na nagkaroon ng puwang sa aking puso at isipan. Muli, tumigal sa pagbabasa si Sandra. Randy Adrales. Usal niya sa pangalan ng gwapong detective. Ang pangalan mo pa lamang lumilikha na ng kaba sa puso ko. Ngunit nang magising siya at hindi makapaniwalang may nangyari sa amin. Nagkod Maria kung lang yun sa akin. Ayoko mabahala siya at lumayo. Sinabi ko sa kanya huwag mag-alala dahil hindi ako yung tipo ng babaeng nag-ahabol ng pananagutan. And I'm glad hindi nga siya natakot. She stayed with me sa loob ng ilang araw. Hanggang may pagtapat niya sa akin na may naiwan siyang asawa sa Pilipinas. Pagamat mahal na mahal niya ito. Pakiramdam ko noon ginugutay ng panibugho. Ang puso ko ngunit hindi pa rin ako nagpapahalata. I comforted him. Inaaliw ko siya. Pinagsalbihan sa abot ng aking makakaya. Gusto kong ipadama sa kanya ng iba mga babae na maaaring magmahal sa kanya. Ngunit bigo ako. Pagkatapos ng ilang buwang relasyon sa kama, iniwan niya ako. At sa kahuli-huli ang sandali, hindi ko nagawang aminin sa kanya na totoong minahal ko siya at hindi yun lang ang habol ko. Masakit ngunit tinanggap ko. After a month, tatuklasan kong buntis ito. At siguradong sa dalang ama niyon dahil wala akong nakarelasyon sa kama mula na makilala ko siya. Konsolasyon ng una na nabunga ang kabagawalag kong pag-ibig sa kanya. Pero nang makita ko ang baby ko, muling napunan ng kalungkutan ng puso ko. Minahal ko si Sandra nang higit pa sa aking buhay at ibinigay sa kanyang pangalan ng kanyang ama kahit na wala itong pahintulot. Tigmak sa luha si ni Sandra ang diary ni Elise. Ma, minahal din kita higit pa sa buhay ko. Katunayan, pinatawad kita sa pagbibigay mo sa akin ng buhay na hungkag sa pagmamahal ng isang ama. Pagkaway ni Yakap ng dalagang sarili. Randy, bakit ka dumating sa buhay ko? Ang tulog ng telepono ang gumalantang sa pagdidilidili ni Sandra. Hello? Pinilit niyang patatagay ng tinig. Zandra, it's me, Randy. Napatatop sa dibdib ang dalaga pagkarinig sa isang pamilyar na tinig. Ano ang kailangan mo? Let me explain. Narito ako sa pagbagsak na binaba ng dalaga ang telepono. Diya niya gustong marinig ang tinig ni Randy. Gabi na nang ipasya ni Zandra ang bumalik sa Manila. Palibasa sa mga ilan, -ilan sasakyang kasabay niya sa pagbabiyahe, agad niya napansin na isang kotse na nakasunod sa kotse niya. Shit! Kahit yata sana ako magpunta, susundan ako ng lalaking to. Inis niyang bulong na makilala ang sasakyan ni Randy. Ngit-ngit na pinasibad ni Sandra ang sasakyan sa kabaan ng Coastal Road. Damn that woman! Ngit-ngit na -ngit bulong sa sarili ni Randy na makita ang ginawa ni Sandra Minsan pa siyang nag-alala para sa kaligtasan ng dalaga, kaya muli hindi niya na ito dinikitan. Gayun pa may nanatili siyang nakataraw sa kotse nito hanggang sumapit sila ng Maynila. Nang matanaw ng binata, napapasok na sa garahe ng townhouse na tinutuloyan si Sandra. Tinabi niya ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Tinanaw na lamang ito. Jade, anong ginagawa mo rito? Manghang tanong ni Sandra na makilala ang lalaking pababa sa kotse yung inabutan niya na nakaparada sa tapat ng townhouse. Hinihintay ka. Ang sabi ng sekretary mo, hindi ka raw pumasok. Nag-aalala nga ako at mag-aalas just na wala ka pa. Kaya pinasya kong hintayin ka. Nakangiting wika ng lalaki na tila nakahinga na maluwag sa pagdating niya. Dahil mainit ang ulo, aangilan sana ni Sandra ang lalaki. Ngunit nang masulip siya sa na hindi kalayuan sa kanila, Isang pamilyar na kotse ang natanawa ng dalaga. Well, salamat naman sa pag-aalala mo. Automatic kong umiti si Sandra. Umaliwalas naman ang na mukha ni Jade sa iting iyon. Halika sa loob, sabayan mo ako magkape. Wika ka ng dalaga sa baykapit sa braso ng lalaki. Ha? Nabigla si Jade. Hindi agad ito nakahakbang. Hey, don't tell me na tatayo na lamang tayo dito sa labas. Untag ng dalaga dito. Come on, let's get inside. Tila robot na sumunod sa si Jade sa pagkakbang niya. Damn! Narito na naman ang asungot. Ngit-ngit na bulong ni Randy nang tuloy ang makapasa sa loob ng townhouse si Sandra at Jade. Nakilalang binata ng lalaking kausap ni Sandra. Yun din ang lalaking kasabay ng dalaga noon sa parking lot. Kung ano mang relasyon mo kay Sandra, I see to it na malalaman ko rin. Ines na isinandal ng binata ang likod sa upuan ng kotse. Ipinasyon niyang maghintay ko ng oras sa alis doon ang bisita ni Sandra. Good night. Paalam ni Jade kay Sandra. Abot hanggang tenga ang ngiti nito na tila ba siya sa naging pakikipag-usap sa dalaga. Good night. Masiglang wika ni Sandra. Isang lihim na sulyap ang ginawa ng dalaga sa gawi ng poste. Kusan natanaw niya kanina ang kotse ni Randy. Tomorrow night, we have a dinner at Annabelle's. Tila humihingi ng kasiguruhang tanong ng dalaki. Sure. Isang matamis ng ngiti ang sumungaw sa mga labi niya. Yes. Napasuntok pa ng bahagya sa hangin si Jade bago sumakay ng kotse nito. Nang imaniobra pa alis na nalaki ang kotse nito, bahagya pa ang kumaway rito si Sandra. Sinadya niyang huwag umalis sa harapan nito ng pinto kahit malayo ng sasakyan nito. Ha? Ipapamukha ko sa'yo, Randy Adrales, na maraming lalaking nakakahigit sa'yo. Pagkaway pumasok siya sa loob ng townhouse. Napangitin ng marinig ang malakas na Harurot ng makina na isang sasakyang umalis. Ma'am, Randy Adrales doho sa line 4. Gusto raw ho kayo makausap. Wika ng sekretary ni Zandra sa intercom. Sabihin mo wala ako. Sabihin mo nag-out of town kahit ano, sabihin mo. Giit na wika ng dalaga. At sabihin mo sa kanyang wag tatawag kahit kailan dahil hindi ko na siya kakausapin. Pero, ma'am, do what I've said. Yes, ma'am. Inis na sanandal ni Zandra ang likod sa swivel chair. You are nothing but a shit, Randy Adrales. Ko inaakala mong mababawi mo ulit ang pagtitiwala ko, nagkakamali ka. Ngunit tila namang tuksong nagpabalik-balik sa isip na laga ang gabing hinayaan niyang halikan siya nito. Tila wala sa loob na nasalat siya ng mga labing inangkin na ng binata. Mayamay ay tila siya gininaw ng maalalang mahigpit na yakap nito. Isang kahong kagang walang pangalawa ang nadama ni Zandra. Kailan kaya mauulit ang mga yakap at talik na kanilang pinagsaluhan? Ipinilig ng dalagang ulo. No, hindi ako dapat padala sa pangungulila ko sa kanya. Pagkaway pirit niyang ibinalik ang atensyon sa mga binabasang papeles. Galit na nahampas ni Randy ang manibela ng kotse niya. Nang tanawin niya ang gusaling kinaroon ni Zandra, naggalit ng kanyang mga bagang. You can't run away from me that easy, Zandra Valmadrid. Matapos mong guluhin ang tahimik kong mundo, hindi ako makapapayag na iwasan mo ng ganito. Matapos ilak ang mga pinto ng kotse, bumabarao ng binata at tiyak ang mga hakbang na tinungo ang Park Garment Factory. Pipilitin niyang harapin niya si Sandra. Kailan pakinggan nito ang kanyang paliwanag? Sir, bawal ho sa loob at napataas ng ulo si Sandra nang marinig ang tinig ng kanyang sekretary. What is the meaning of this? Nagbubuga ng galit ang mga mata niyang tumitig kay Randy na habol ang kanyang kalihim. What are you doing here, Detective Adales? Ma'am, sinabi ko sa kanyang bawal kayo istorbohin eh, nagpumilit pa siya. Sige, lumabas ka at iwan mo na kami. Uwi ka ni Zandra na makabawi sa pagkabigla. Pagkalabas ng babae, muling hinarap ni Zandra ang panauhin. Anong kailangan mo? Kalmado ang tinig na tanong niya. Kahit hindi pinatutuloy humakpang si Randy tungo sa tapat ng mesa ng dalaga, gusto kitang makausap matatag nitong wika na waring na ng titig sa kanya. Hindi ka lang magaling na detective. Saksakan ka pa ng kulit. Walang emosyong mababaka sa mukha niya. Garito talaga ako, Zandra. Lalo pat sangkot ang pag-ibig ko. Napa ang talaga. At gusto mong maniwala ako sa'yo? Oo, dahil yon ang totoo. Nagsasayang ka ng panahon. Minsan lang ako malilinlang at di na mauulit pa yon. Hindi kita lang. Una tayong nagkakilala bago kinuha ng papa mo ang serbisyo ko. Sarikasi kong ito sumungaw sa mga labi ni Sandra. At naniniwala ka na palang si Rodel Valmadrid ang ama ko? Kahit hindi ko nakuha ang iba pang impormasyon tungkol sa pagkatao mo, ang pagkakamukha niya ay sapat na para malaman kung siya nga ang ama mo. Isa pa hindi ako naniniwalang may kakayahan kang magpanggap na anak niya kung hindi naman totoo. At gusto mong pasalamatan kita dahil mas nauna ka pang maniwala na siyang ama ko. No! Ang gusto ko ay maniwala kang kaya ko lang tinanggap ang alok niya na sabaybayan ka ay para lalong mapalapit sa'yo. Pinilit ni Sandra na patayan sa dibdib niya. Ang pagnanais na maniwala sa sinabi nito. Hindi siya dapat patangay sa bulong ang puso niya. I am very sorry, Randy Adrales, but your time is over. Ngayong nasabi mo ng gusto mong sabihin pwede ka nang umalis. Pero, mahalagang oras ko. Ngayon, kung hindi ka paalis, mapipilitan akong tawagin ng mga gwardya para kalad ka rin ka palabas ng gusaling to. Nagtaas siya ng noo at nakipagkamon ang nakipagtitigan dito. Ilang saglit pang nagtama ang mga mata nila. Shit! Galit na humakbang sa pinto si Randy. Hindi pa tayo to po, Sandra Val Madrid. Mula sa araw na to, ako na magsisilbing anino mo. Yun ang mga katagang iniwan ng binata sa kanya. Nang tuluyang lumabas ng opisina si Randy Tila, hinang-hinang napasandal ang dalaga. Naubos ang lakas sa pagkukunwaring matatag sa harapan nito. Charmaine, iha, wala na tayong magagawa. Kahit ako'y tinanggap ko ng may anak sa labas ang papa mo, wika ni Luisa anak na dalaga. Tama si Mama, Charmaine. sang ay ni Franco na napilitang umuwi mula sa inuupahan nitong condo unit. Hindi ginusto ng papa na magkaanak sa labas. Simulat sa Paul alam natin ang kwento ng pag-ibig nila, hindi ba? At kung nagbunga man ang pagkalimot ng papa noon dahil sa pangulila kay mama, hindi natin siya dapat kondinahin. Napasigok si Charmaine. Gustoyin man niyang tanggapin ang paliwanag ng ina at nakatatandang kapatid, hindi na magbabago ng ang ng gumuho ang pagkakakilala niya sa ama. Madaling sabihin patawarin kong ang papa pero mahirap gawin. Sa nakalipas sa taon, naniwala akong isa siyang ideal na ama. Pinagmalaki ko siya sa mga klase at kaibigan ko at pinangarap na makatagpo ng lalaking katulad niya. Pero tao lang ang papa. May karapatan siyang magkamali. Patuloy na paliwanag ni Franco. Tao lang ako at may karapatan akong huwag magpatawad. Napapikit si Luis. Ang babaeng na iipetal sa pagmamatigas ng anak na dalaga. Sina Jake at Joshua tinanggap ng pagkakaroon ng kapatid sa labas. Ang kuya Franco mo ay gayon din. Bakit hindi ikaw? Nagdaramdam na tanong ni Luis. Dahil babae ako at lalaki mga kapatid ko. Madali para sa kanilang unawain ang kapwa nila lalaki dahil pare-pareho silang mahina sa tukso. You are being unfair, Charmaine. Hindi napigilan na ni Franco ang wag magtaas ng tinig sa kapatid. Lalaki nga ako pero hindi ako sa lawahan. Hindi ako gumagamit ng katwirang yan. Bahagyang natigilan sa si Charmaine. I am sorry kuya, unfair nga yata ako. Pero please nayaan na muna ninyo ako mag-isip. Kahit naman nagdaramdam ako kay Papa, mahal ko siya. Mababa na ang tinig ng dalaga na magsalita. Nailing na nagkatingin na lang sina Franco at Luis pagkuhan, nilang wag na lamang pilitan ng dalaga na kausapin ng ama. Ang mabuti pa ay magpahinga ka na muna. Sasabihin ko sa papa mo na sa kanilang kayo mag-usap. Masuyong hinagod ni Luis ang buhok ng anak na dalaga. Mag-isip kang mabuti, Charmaine. Alalahanin mo kung naging kabuting ama sa atin si Papa mula noon hanggang ngayon. Inakbayan ni Franco ang ina at giniyang palabas sa salid ng dalaga. Pagkalabas ng ina't kapatid, dumapas ka kama sa si Charmaine at nag-isip na hindi pa rin siya makatagpo ng kapayapaan ng kalooban, bumangon na sa at nagbihis. Kailangan niyang maglibang. Kailangan may ibang tao siyang makausap. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin makapaniwalang. Sumama ka sa mag-dinner, Sandra? Si Jade habang sinisim ang alak. Tapos silang magkapuna at nagpapatunan na lang ng kinain. Gustong mailing ng dalaga sa kakornihan ng kaharap, pero pinigil niya. Sa di kalayuan... Sa loob din ng restaurant na iyon, natanong niya si Randy na nakaupo sa pagdalawa mesa at sa kanila nakatingin. Jade, sa halip ay matamis ang ngiti na hinarap niya ito. Mula sa ano na ito, asahan mo na palagi na akong sasama sa iyo na kumain sa labas. Talaga? May pag-asa pa rin kayang niluluhog kong pag-ibig para sa iyo. Pinigil ni Zandra ang pagnanais na bulyawan ito. o hmm? Umira na naman ang pagkakonsited. Muli siyang sumulyap sa gawin ni Randy. Yon, sana ang pakiusap ko sa'yo, Jade. Sana huwag ka munang babanggit ang tukol sa pag-ibig. Bagamat, tiniyak niyang natataw ng Randy ang kanyang matamis ng ite sa baniligaw. Lumukot ang mukha ni Jade. Bakit naman? Tila nagdaramdam nitong tanong. Kahit sukal sa loob, ginante ni Zandra ang pisil sa palad nito dahil mas gusto kong makilala muna ako ng bilang kaibigan. That way, kapag nakita ko talagang mabuti kang tao, mas madali na para sa akin ang pag-aralan kang mahalin. Gustong kagalitan ng dalaga ang sarili sa mga kasinungaling ang binibigkas. Batid kasi ng dalaga na hindi hindi niya matututuhang mahalin ang lalaking kaharap. Pero matagal na tayong magkakilala, hindi ba? For almost five years, nanligaw na ako sa'yo. Pero sa nakalipas ng na mga taong iyon, naging bingi at bulag ako. Pilit kong isinara ang puso ko sa tawag ng pag-ibig. Ngayon ko lang binigyan ng pagkakato ng sarili kong kilalanin ka. Ganun ba yon? Tila hindi kumbinsido ang tanong ng lalaki. Oo, kaya kung talagang mahal mo ko, susundin mo ang gusto ko. Sige, pagkaway, muli nitong pinisil-pisil ang palad niya. Ngit-ngit na ngitit na nahingit na -ngit na -ngit na -ngit si Sarandi sa nasaksihan. Sa paningin ng binata, naglalambingan si Zandra at Shade, kaya magkahawa kamay ang mga ito. No! Hindi ako naniniwala na ang lalaking yan ang pipiliin mo. Alam ko nagkukunwari ka lang para pasakitan ako. Pagkonsola ng binata sa sarili. Agad naman hinil ni Sandra ang kamay na hawak pa rin ni Jade. Wala na si Randy. Lumabas na ito ng restaurant na iyon kaya wala ng dahilan para hayaan niya pang pisil-pisilin ng karap ang kanyang palad. Bakit? Maang natanong ni Jade. How about dancing? Gabi na tinaantok na ako. mag muna tayo o kaya eh mag -ballroom. No, maagang meeting ko bukas kaya kailan kong matulog na kaagad. Laglag ang balikat, binayaran na ni Jade ang nakain nila. Good night. Masiglang paalam ni Sandra kay Jane. Good night. Wala ba akong good night kiss? Narananan siya tanong ng lalaki. Palihim na sinulyapan ng dalaga ang pamilya ng kotse na nakaparada sa hindi kalayuan. Kanina pa niyang nakapuna nakasunod sa kanila ang sasakyan ni Randy. Sige, pero sa pisngi lang ha? Sure. Nang lumapat sa pisngi ng dalaga ang mga labi ni Jade, gusto niyang kilabutan. Kahit guwapong lalaki parang hindi niya matanggap, napahalik dito. Enough. Pasimple niyang tirulak ito na hahalik sa mga labi niya. Sige na, gagawin ka na sa daan. Pagtataboy niya rito. Napakamot sa ulong sumunod naman ang lalaki at sumakay na sa kotse nito. Katulad nung isang gabi, hinayaan muna niyang namawala sa kanyang paningin ang kotse ni Jade bago binuksan ang pinto sa kanyang townhouse. Zandra, napalingon ang dalaga dahil sa malakas sa tawag na iyon. Anong kailangan mo? Galit niyang tanong ng malingonan si Randy na papalapit sa kanya. Hindi ko bibo ang binata bagamat nagpatuloy sa paglapit sa kanya. Ang swerte naman ninyo. Sarkasikong wika nito na makalapit na sa kanya. Anong pakailan mo? Kasama ba sa kinakalap mong report ang alamin kung gano'ng ko ka-sweet sa kadate ko? Nope. Pagkuway, inilanghakbang nito ang pagitan nila. At pagiklas niya hinawakan sa magkabilang braso. Ano ba? Nasasaktan ako. Pakakawalan kita kung ipapangako mo na kakausapin mo ko na matino. Pagalit na wika ni Randy. At papano kung hindi? Ngayon din igsasakay kita sa kotse ko at dadalhin sa kung saan mang lugar na walang maniligaw na makakalapit sa sa'yo. Ha! Huh, sarcasiko kong ngiti ang sinukli niya rito. Tinees na lang ng dalaga ang mapangwi dahil umihigpit ang hawak ng binata sa braso niya. At gusto mo na manginig ako sa takot? No! Ang gusto ko ay maniwala kang kayo kung gawin yon. At kung hindi mo ako kakausapin ng maayos, isa lang ang ibig sabihin nun. Si Randy naman ang umisi. Ano? Naibig mo ring tangayin kita at isama ko saan mapagsusolo tayo? How dare you? Yes. Ngayon kakausapin mo ako o tatangayin kita? Good. Noon lang siya binitawa ng binata. Ngayon ano ang gusto mong pag-usapan natin? Tanong niya matapos ayusin ang nagusot na damit. Hindi mo ba ako papapasukin man lamang sa loob ng townhouse mo? Saglit pang nag-isip ang dalaga. Bigla siyang kinabahan sa isiping mapagsasolo sila ni Randy sa loob. Tiyak na tulog na sa servant's quarter ang katulong niya. Well, malamig dito sa labas. Isa pa baka, kung anong isipin ng mga kapitbahay mo, kung masisilip kitang nakikipag-usap ka sa lalaki sa labas ng bahay mo. Napalingap ang paligid sa dalaga. May katwiran nito. Baka nga sa mga sandaling iyon ay may kapitbahay na siyang nakasilip sa bintana at inaalam kung ano na ang ginagawa nila ni Randy sa dis oras na ito ng gabi. Umawang nga ang bibig niya. Miss Val Madrid, may problema ba? Tanong ng isa sa gwardiya na bumaba sa van. Ha? Napatingin naman dito ang dalaga. Si Randy may nagulat nang biglang sulpot ng gwardya. Nagroronda kami at natanaw at narinig namin nagtatalo kayo ng bisita ninyo. May problema ba? Muling tanong ng gwardya at bahagyang nilinga ang tatlo pa nitong kasamahan. Sasasakyan. Ah, uh, wala namang problema. Actually, nagpapaalam na nga siya. Hindi ba, Randy? Ha? Bumukas ang pagtutol sa mukha ng binata. Good night, Randy. Nakangiting wika nito kapag kuway, binalingan niya ang gwardiya. At salamat nga po pala sa inyo. Ang sisipag naman ninyong magronda. Hindi niya na muling niya pa ng binata. Trabaho lang ho, ma'am. Nakangiting tugon ng gwardya. Sandra, nangako kang... Good night, Randy. Good night, boys. Yun lang at mabilis na nakapasok sa loob. Naiwang natitigilan si Randy. Nagangalit ang bagang nito habang kuyom ang kamao. Sir, gusto niyong iskorto namin kayo palabas ng compound? Untag ng gwardya sa binata. Ngit-ngit na binilingan ni Randy ang nagsalita. No thanks, kabisado ko ng daan palabas. Pag wika na o'y madalim ang mukhang tinungo ng binata ang kanyang kotse. nag ngit, -ngit si Sandra habang nakapikit. Sa isip niya tila nakapagkit ang anyo ni Randy kanina na walang nagawa ng iwan siya sa labas ng pinto magdusa ka, Randy Adrales. Niloko mo ko kaya't dapat lang na magmukha kang tanga. Yon ang pilit na ibinubulong ng dalaga sa isip. Bukas kaya, susundan naman ako ng lalaking iyon? Saka gumapang ang pananabik sa kanyang puso sa iswiping makikita na naman niya ito bukas. Nagpukaw sa pagdidili-dili ang dalaga nang siya ng tulog ng telepono. Bagamat may hinala siya na si Randy ang nasa kabilang linya. Bakit tila gusto niyang sagutin ang telepono? Hello, Miss Valmadrid? Madrid? Yes. Kumunot ang noon ng dalaga nang hindi makilala ang tinig sa kabilang linya. Paos yon at waning pinipilit na paliitin bilang na ang mga araw mo. Ha? Sino to? Anong kailangan mo? Pilit niyang kalaban ang kabang agad na nadama. Hindi na rin mahalaga pa kung sino ko. Wika ng paos na tinig. Ang importante malaman kung malapit ng oras mo pagkaway na wala sa tinig sa kabilang linya. Hello, hello, magsalita ka, bulyaw niya. Ngunit tunog na lamang ng isinarang linya ang narinig niya. Damn, malakas na napamurang nalaga at tininerbios na napatayong mula sa kama. Sino kayang tarantadong yon? Bihirang manigarilyong ang ngunit sa pagkakataong yon, parang doon lang siya makakatagpo ng kapayapaan ng kalooban. Naglakad-lakad ang dalaga, napatitig sa tumutunog na aparato. Kumikinig ang tuhod na habang papalapit sa doon. Hello? Hello, Sandra? Randy? Naninigurong tanong ng dalaga. Yes, it's me. Galit ang tinig sa kabilang linya. Anong kailangan mo? Dahil sa katatapos na napangyayari, hindi niya napigilan ang panginginig ng tinig niya. Bakit pinagmukha mo kung tanga kanina? I don't want to talk to you. That's all. Saglit niyang nalimutan ang kausap kanina sa telepono. At akala mo ba? Ah, hindi ako magkakaroon ulit ng pagkakataon? Ha! Nagkakamali ka ng palagay sa akin, Sandra. Sayang ng pagiging detective ko kung matatakasan mo rin ako. Bahala ka sa buhay mo. Pagkaway pagalit niyang ibinagsak ang telepono. Death threat. Ang maliwanag na... Ibig sabihin ng liham na inabutan ni Sandra sa ibabaw ng kanyang mesa ng umagang iyon. Bilang na lang araw mo. Salve! Hysterical na tawag niya sa intercom sa kanyang kalihim. Ma'am? Tarantang pumasok sa loob ng kanyang kotse sa opisina ng babae. Anong ibig sabihin ito? Kanino galing to? Galit niyang tanong. Ma'am, ano ho Takang tanong ni Salve na umakbang papalapit sa kanya. Basahin mo. Takang inabot ng kalihim ang papel. Oh my God! Napatutop ito sa bibig ng mabasa ang nilalaman niyon. Sino naglagay niyan sa mesa ko? mam ma hindi ko po alam. Halos magkasunod tayong dumating at hindi pa ako pumapasok dito sa opisina ninyo. Kumikinig ang tinig na paliwanag nito. Shit! Gigel na napasandal sa civil chair niya ang dalaga. Ma'am, kailangan nung ipaalam natin doon sa polis. Baka nga ho totoong nakalagay dyan. Nanganganib ang buhay ninyo? Sige, tawagan mo si Tiniente Ruiz. Yes, ma'am. May nakagalit ba kayo, Miss Valmadrid? Unang tanong ni Tiniente Ruiz kay Sandra. Saglit na nag-isip ang dalaga. Mariban kay Randy na hindi naman niya maituturing na kagalit, wala na siyang maalala na pinagkasalahan niya. Wala ho, tugon niya. Sa negosyo, sa boyfriend, wala ba kayong maalalang nakagalit? Makulit na tanong ng polis. Wala nga ho akong boyfriend. At kung sa negosyo naman ho'y masasabi kong wala, dahil hindi ako nakikipagkompetensya sa iba? Sa kamag-anak, wala ba kayong Naaway sa mga kamag-anak ninyo? Muling natigilan si Sandra. Maliban sa kanyang ina, wala siyang malapit na kamag-anak. Nasukat makagalit niya. Bukod sa ilag sa kanya mga ito dahil mayaman siya, hindi naging malapit ang dalaga sa mga ito. Wala ho. Kung gayon, anong magiging motibo ng kusi naman na pagbantaan ang buhay ninyo? I don't know, officer. Kaya nga po kita pinatawag ay eh parang siya mag-imbestiga. Naiinis na tugon ng dalaga. Napakamot na lamang ang pulis sa kanyang ulo. Oo nga pala, napangisi ito. Anyway, Miss Val Madrid, huwag kang mag-alala at iimbestigahan namin ang bahay na to. But for the meantime, mag na lamang kayo. Sige ho, nang umalis na ang pulis, ay nahulog na sa maraming pag-iisip si Sandra. Sino nga ba ang magtatangka sa buhay niya? Wala siyang boyfriend mariban sa ilang maniligaw na kinabibilangan ni Jade. Si Randy na may imposible magtangka sa buhay niya dahil naniniwala siyang matino itong tao. At kung sa kamag-anak naman, natigilan ang dalaga. Kung sa kamag-anak wala siyang may tuturing na kamag-anak maliban kay Rodel at sa mga anak nito? God! Napatutop sa ulo si Sandra. Nagalit ba sa kanya si Rodel dahil sa hindi sinasadyang nagulo niya ang pamilya nito? No! Tutulang puso't isip ang dalaga sa isipeng magagawa ni Rodel na ipapatay siya. Sa kubling bahagi ng kanyang puso, naniniwala siyang mabuting tao ang kanyang ama. Ngunit sino magbabanta sa buhay niya? Dahil tiniyak ni Randy na malayong agwat niya sa kotse ni Sandra, di nakaligtas sa paningin ng binata ang itim na kotse na kabuntot sa sasakyan nito. Si Sandra ba ang sinusundan ng kotse niyon? Kunot noong tinilasa ni Randy ang mga mata nang lumiko sa isang kanto ang sasakyan ng dalaga kasunod noon ng kotseng itim. Mabilis na nilikuran ni Randy ang sasakyan niya. Shit! At siya nga ang sinusundan. Sukat sa kumpirmasyong iyon, dinikita ng binatang kotseng itim. Sumulyap si Sandra sa rearview mirror at kitang kita niya ang pagbuntot sa kanya ng kotseng itim. Nang iikot niya ang sasakyan, isang kanto ay lumikuran yon. Gayon pa man, hindi siya nawala ng loob. Marinyang tinapakan ng gasolina at bumirit sa kalsada ang kanyang kotse. Bata pa siya eh may hawak na siyang manibela. Sana siyang makipagkarirahan sa mga abusadong driver sa kalsada. Buo ang loob na nagawa niyang makalayo sa kotseng itim. Ngunit sa malakas at determinasyon ang sakay niyon. Bumirit din to sa kalsada at nang abutan siya ay binanggayon sa likuran. Oh my God! Naratili si Sandra kung di sa mabilis sa reflexes, nabangga siya sa isang kasalubong. Nang sulipan ng dalaga sa side mirror item itim na sasakyan, ay umaakam na naman itong babanggain ang kotse niya. Minsan niyang tinapakan ng marinang dalaga ang gasolina, gayon pa may naabot din to ng kotse itim at bahagya siyang nauga sa loob ng sasakyan niya. Na minsan niyang sulipan ito, kitang kita ng dalaga sa salamin ang nilalabas sa bintana ng kusinumang sakay noon. Baril! Lord, please help me! Nagpapanik na dasal niya sabay-kabig sa manabela pa kanan. Sunod ng malakas na kalabog na sasakyang bumangga sa pader ay ang malakas na putok ng baril at ang nakangingilong pingkian ng mga bakal ng sasakyan. Bago nabangga ni Randy sa likuran ng kotsing item nasulyapan pa niyang pagbangga ng kotse ni Sandra sa pader. Sa kauna na ang pagkakataon sa buong buhay ng binata, noon lang niya naranasan ng matakot ng ganoon, Hindi para sa sarili, kundi para sa babaeng natutunan niyang mahalin. God, no! Binirit niya ang sasakyan pabagka sa likuran ng kotseng itim. Ang nakalabas na baril sa bintana noon ay tumilapon sa kalsada. Tila na walang to ng preno kahit smallpox sa kasadubong na truck. Ang kasunod ay malakas sa pagsabog at paglaganap ng apoy. Kahit mahilo-hilo pa, nagmamadaling boba sa kotse niya si Randy at agad na tinungo ang sasakyan ni Sandra na sumalpok sa pader. Sandra! Agad binuksan ng binata ang pinto ng sasakyan. Dumungay ngay ang dugo ang ng dalaga. Wala itong malay at mistulang walang buhay. No! Malakas ang sigaw ni Randy sa baykalong sa dalaga. Kasunod ay ang huni ng mga paparating na mobil. Sandra, lumaban ka. Huwag mo akong iiwan. Sa limbong kay naroon na ni Sandra, dinig niya ang tinig na iyon. nawaring ng gagaling sa kung saan kay Randy? Usal niya sa pangalan ng tinig na naririnig. Sandra, please don't die. I need you. I love you napahikbi ang dalaga. Kay sarap mang pakinggan, parang totoo, parang hindi pa naginip lamang. Gusto niyang idilat ang mata, ilingap ang paningin sa paligid, ngunit waring may nakadikit sa kanyang mata, kaya hindi niya magawa. Tila may pumipigil sa ulo niya kaya hindi siya makagalaw. Randy, nasan ka? Muli siyang napahikbi. Marahang pinisal ni Randy ang kamay ni Sandra, pagkaway pinahid ang mga luhang nagtagis sa mata ng dalaga. Hold on, Sandra. Narito lang ako. Mr. Do na kayo sa labas. Wika ng isang nurse na katulong ng doktor na mag opera sa dalaga. No, kailangan ako ni Sandra. Halos pasigaw na tutol ni Randy. Kami na ho ang bahala sa kanya, saad ng nurse. Pero baka makaabala lang ko kayo sa gagawing paglilitis ng mga sugat niya. Doon na ho kayo sa labas. Wika ng doktor. Walang nagawa si Randy kundi bitawan ang kamay ni Sandra at sumunod sa pagtataboy ng mga tao sa operating room. Nang tuluyang lumapat pasarang pinto ng OR, pumakamila sa si ibang daigdig ang binata. Kailangan malaman to ni Mr. Val Madrid. Nginig ang kamay, binalik ni Rodel ang cordless phone sa katulong. Tila bumingi sa kanyang sinabi ni Randy. Rodel, are you alright? Tanong ni Luis na agad na halatang pagkabalisan ng asawa. Nagahapunan sila at kasalong anak maliban kay Charmaine. Tumingin ang lalaki sa asawa, pagkaway sa tatlong anak na lalaki. Luis, si Sandra, Nasa ospital daw, na aksidente at patawi rin. Ha? Anong gagawin ko? Kailangan ako ng anak ko? Bigla ay nakapanito sa puso ang hindi matatawarang pananabik na makita ang anak na ayaw kilalanin. Tila kinrot ang puso ni Louise na narinig na pag-angkin ng asawa sa anak nito sa ibang babae. Ngunit sa nakitang paghihirap ng kalooban ni Rodel, bigla ang habag na sumapuso niya. Go on Rodel, puntahan mo siya. Ha? Anak mo siya. Balik rin man ang mundo, hindi mababago yun ang katotohanang kaning sa dugo mo ang dugong narinig sa kanyang mga ugat. Hindi ka galit? Humihingi ng kasiguruhan ang tinig ni Rodel. Hindi. Gustong maiyak ng lalaki sa pagiging maunawain ng asawa. Salamat. Pagkawaitiling nito ang tatlong anak na lalaki. Go on, Papa. Kailangan kanya. Wika ni Franco. Siya naman, Papa. Puntahan mo siya. Baka kung ano nangyari kay ate Sandra. Saan naman ni Jake? Gusto mong samahan ka namin, Papa? Wika ng bunsong si Joshua. Lalaki si Rodel, ngunit ang ilang patak na luha ay hindi nito mapigilan na tumulo sa mga mata. Salamat, mga anak. Salamat. Randy! Tawag na Rodel sa binata. Mr. Val Madrid! Napatayo sa bangko si Randy at agad sinalubong ang bagong dating. Ang anak ko, kumusta na? Nasa OR pa siya. 50-50 ang chance ang mabuhay. Tila nabikig si Randy sa mga katagang binigkas. Napatingin siya sa tatlong lalaking kasama nito na sa hinuha niya ay ang tatlong nitong anak. God, please save her. Mulalas ni Rodel na napati bagang. She will survive. Wika ng doktor na umupera kay Zandra. Thanks God. Halos sabay na bigkas ni Randy at Rodel. Bumakas din ang katuwaan sa mukha ni na Franco, Jake at Joshua. But sad to say hindi tayo nakatitiyak na makakakita siya? Natigilan sila sa pahabol na iyon ng doktor. Anong ibig ninyong sabihin? May mga bubog ng salamen na tumimo sa mata niya, bagamat naalis na. Sa ngayon, hindi natin alam kung gano'ng kalaking damage siya na nalikha noon sa retina ng mata niya. Malalaman lang natin sa sandaling alisan siya ng benda. Naparunok si Rudel. Ito ba ang kabayaran sa hindi dito pagtanggap kaagad sa anak? Si Randy hindi malaman kung anong iisipin. Hanggang saan ang pag-ibig niya kay Sandra upang matanggap ito kahit mabulag kailan sa po pwedeng makausap? Si Rodel ang una nakabawi sa pagkabigla. Sa sandaling dumipas ang epekto ng pampatulog sa kanya at nagising siya, po pwede na siyang kausapin pero sandali lang. At kung maaari lang wag muna ninyo siyang bibiglain sa magiging kalagayan niya kung sakali. Sabay tumango si na Rodel at Randy. Ako na ako magbabantay sa kanya. Wika ni Randy kay Rodel. Pero gusto kong makausap siya sa sandaling magising na siya. Tutol na ng lalaki. Wag ko kayo mag-alala. Ako ang bahala magsabing narito kayo at ang mga kapatid niya habang inaoperahan siya. Dapat tingin si Rodel sa binata. Ang laki ng malasakit mo sa kanya. Waring nanunukat ang titig nito sa kanya. Mahal ko ho siya. Bakit hindi mo sinabi sa akin noon na kilala mo pala siya? Sana hindi na to umabot sa pagtatagpo ninyo sa opisina ko. Inakala ko kasing lalo ako mapapalapit sa kanya. Kung ako ang susubaybay sa kanya. Napabuntong hininga si Rodel. Matagal na panahong nang ulila siya sa pagmamahal ko at nang magtagpo kami nasaktan ko ang kanyang kalooban na hindi ko siya natanggap kaagad. agad. Ngayong namimiligro siyang mabulag, gusto kong makatiyak kung mamahalin mo pa rin siya sa kabilang lahat. Umiti si Randy bago, tapat na sumagot. Wala akong madamang pagbabago sa damdamin ko sa kanya. Sukat doon nakahinga na maluwag si Rodel. Salamat, ngayon nakatitiyak akong may nagmamarasakit na nga sa anak ko. Matutuwa ho siguro siya kapag narinig na inaangkinan na ninyo siyang anak. Lalo siyang matutuwa kung malalaman niyang pati ang mga anak kong lalaki ay tanggap na rin siya. Anyway, aalis na muna kami. In lahat ni Rodel ang palad sa binata. Salamat. Nakangiting tinanggap iyon ni Randy. Salamat din ho sa pagtitiwala ninyo. Nang magkamay ang dalawang lalaki, lumapit na rin sa kanila sina Franco at kinamayan ng binata. Isang itim na pajero ang pumarada sa parking sa basement ng ospital na kinararoonan ni Sandra. Buhat doon boba ang apat na lalaki na kajakin. Walang salita ang nagkanya-kanyang hakbang ang mga ito sa pagpasok sa ospital. Samantalang sa salid na kinararoonan ni Sandra, pirit pinaglalabanan ni Randy ang antok. Hindi niya gustong matulog dahil gusto niyang sa sandaling magising, pinabantayan ay tinig niya ang marilinig nito. Maya-maya umungol ang dalaga gumalaw, waring balisa, habang binigitawa ng pawis sa noo. Zandra? Napalapit ang binata sa gilid ng kama. Mama, huwag mo akong iwan. Anas ng dalaga. Ayoko mag-isa, mama. Natatakot ako mag-isa. Zandra, narito ako si Randy. Ginagap ng binata ang palad niya. Hindi kita iiwan, sasamahan kita. Hindi ka mag-iisa. Humigpet ang hawak ni Zandra sa kamay ng binata na waring naninigurong may makakapitan. Napangiti si Randy. Kahit hindi ganap na gasing ang nang natutulog, alam niyang naririnig siya nito. Sir, kukunan lang ko ng BP ang pasyente. Wika ng dadaking nakaputi na biglang pumasok ng silid. Ha? Sige. Bahagyang lumayo sa kama si Randy upang malapitan ng inakala niyang Dr. Lisandra. Akmang may dudukutin sa ng lalaki na mapatingin si Randy sa pintong pinasukan nito. Buhat to hagep ng kanyang paningin ang dalawa pang lalaki na animo nagbabantay sa labas ng kwarto. Otomatikong napabalik ang tingin niya sa lalaki na kaputi. Kitang kita ng binata nang ilabas mula nito sa bulsa ang isang 45 baril. Shit! Nilundag niya ang lalaki at agad nakadama ng kamay nito may hawak ang baril. Nagpambuno sila at lumakayo ng kalabugan sa silid. Roy! Nabolilyaso si Tony! Malakas na wika na isang lalaki sa labas. Dali, pasukin natin. Kahit nakikipambunong sa lalaking nakaputi, nagip na tingin ni Randy ang pagpasok ng dalawang lalaki. Dahil sa labis sa pag-arala sa kaligtasan ni Sandra, tila siya nilukoban ng konong espiritu at nag yung kanyang lakas. Isang malakas na bigwas ang binigay ng binata sa katonggali. Agad niyang naiputok ang baril dito. Pagkuway sing bilis ng kidlat na pinaputokan din niya ang dalawa pang lalaki na akmang babarilin ang walang mari na si Sandra anim na sunod-sunod na putok ang pumukaw sa tahimik na gabi at tatlong dugong lalaki ang humandusay sa sahig. Nang magdatingan ng guardia at polis na rumesponde sa barilan, agad nilapitan ni Landis si Sandra at niyakap na mahigpit. God! Hindi ko alam ko anong gagawin ko kung napahamak ang muli, Sandra. Bulong ng binata sa isip. Sa pagkakataong niyong damang-daman niya ang pag-ibig para sa walang malay na babae. Wala na kayong dapat alalahanin, Mr. Valmadrid. Doble na ang security ang pinalagay ko sa loob at labas ng ospital na to. Mga kaibigan kong polis ang katulong ko sa paglutas ng kasong to. Bukod doon, siliguro kong hindi ako pipikit kahit saglit. Matatag na wika ni Randy. Lihim na humanga si Rodel sa katatagan at katapang pinakikita ng binatang detective. Agad na nagpunta sa ospital ng lalaki nang malaman ang nangyari. Maraming salamat, Randy. Hindi ko alam kung anong nangyayari kay Sandra kung wala ka. Kagaya ng sinabi ko, hindi ninyo ako dapat pasalamatan dahil ginagawa ko yon alang-alang kay Sandra. Pabuntong hiningang humakbang si Rodel palapit sa kama na kinahigaan ng wala pa rin na dalaga. Mataman itong ng anak na ngayon lang nakita at nakilala. Kahit sa anggulo ko tignan, kamukhang kamukha ko nga siya. Tila nabibigig na wika ni Rodel. Sana'y hindi ko na pinagdudahan ang mga sinabi niya noon. Marahang tinapek ni Randy sa balikat ang lalaki. Huwag ho kayo mag-alala. Tiyak matutuwa siya kapag nagising at na tinanggap na ninyo siya. Sana nga. Tsaka nito marahang plus sa pisngi ang tulog na dalaga. Umungol si Sandra. Waring naramdaman na masuyong haplos ng ama. Zandra! Napalapit naman si Randy sa dalaga at agad na ginagap ang palad nito. Mama, nasan ka? Sandra, akong nari si Randy. Naritong ang papa mo at mong kapatid na lalaki. Paanas na wika ng binata na bahagyang inilapit ang bibig sa tenga na nakahiga. Natigilan sa pag-ungol si Sandra. Waring gising na gising ito bagamat hindi makakita dahil sa bendang nakatapal sa mga mata. Sandra iha ang papa ito. Masuyong ginagap ni Rodel ang para ng dalaga. Narito rin ang mga kapatid mong sina Franco, Jake at Joshua. kumibot kibot ang bibig ng dalaga bagamat hindi ito nagsalita. Sandra? Untag ni Randy sa pananahimik niya. Ano nangyayari? Saan ako naroon? Garil na tanong ng dalaga. Narito ka sa ospital. Nabangga ang kotse mo nang habulin ka ng mga lalaking yon. Sagot ni Randy. Bakit wala akong makita? Bakit di ko may galaw ang katawan ko? Hysterical na tanong ni Zandra. May benda ang mga mata mo. Ang mga binti mo naman ay naka-plaster cast. But don't worry. Gagaling din ang mga sugat mo at makakalakad kang muli. Ang mga mata ko, bakit mahabdi? May kalaki pa rin histeria ang tinig nito. Nagkatinginan si Narandi at Rodel. Paano nila sasabihin na may piligrong mabulag ang dalaga? May mga bubog ng salamin ng kotse na tumama sa mata mo. Hindi pa alam ng doktor kung gaano kalaki ang damage sa mata mo. Mabubulag ako? Hindi pa sigurado. No! Sukat do'y tuloy nag-hysterical ang dalaga. Kahit hindi nakakakita, pinaghablot ang dextrose sa kamay. Zandra, calm down. Hindi naman sigurado pa ang, at anong gusto mong gawin ko. Hintayin tuluyan akong mabulag. Makabago ng siyensya ngayon. Kung ano man na naging pinsala sa mga mata mo, magkagawa pang gamutin yan. Tama ang sanabi niya, iha. Hindi ka mabubulag dahil gagawin namin lahat ng paraan para gumaling ka. Wika ni Rodel na hindi na nakatiis sa pagwawala ng anak. Natigilan si Sandra, Bagay nilingapang nilingap ang muka sa gawin ng lalaki. Kailangan pa palang maaksidente ako bago ako ninyong tanggapin na anak? kong wika ni Sandra. Iya, hindi naman sa ganon, kaya lang, leave me alone. Nagkatinginan ang dalawang lalaki. Sina Franco na nakaupo sa naraong sofa ay napailing. Iha, makakasama sa iyo ang ginagawa mong pag-iyak. Baka magdugong sugat mo sa ulo at leave me alone. Hindi ko kailangan ng pagdamay ninyo. Baka nga kayo may pakanang pagpapatay sa akin. Sandra? Gimbal si Rodal sa naging paratang ng anak. At bakit? Hindi ba? Sino magtatangka sa buhay ko samantalang wala akong atraso sa kahit na sino? Dahan-dahan ka sa pagsasalita mo, Sandra. Ang hindi nakadesa si Franco, tumayo mula sa sofa. Dumapit sa kanila. Narito kami upang damayan ka at tanggapin kapatid. Kung ayaw mo, aalis na kami. Franco, iho. Unawain ninyo siya. Masyado lang siyang madepress at... No, Papa. Lalong lalaki ang ulo niyan kapag ina Umalis na tayo at bumalik pag wala ng agiwang ang utak ng babaeng yan. Let's go, Papa. Bumalik na lang tayo pag malamig ng ulo ng ate. Saan ni Jake na lumapit din sa kanila. Napatingin si Rodel sa nakikinig na si Randy. Bahagyang tumungo ang binata bilang pagsang ayon sa gusto ng magkakapatid. Pabuntong hiningang tumaas ang kamay ni Rodel at akmang ng ang buhok ni Sandra ngunit sa dakong huli nagbagong isip nito. Sige, Iha. Aalis na muna kami ng mga kapatid mo. Sana'y maliwanagan ng isip mo. Matapos tapikin sa balikat si Randy, tanda na ito, binibini ng dalagay na una ng humakbang palabas ng selid na iyon si Rodel. Sumunod dito si na Franco, na kinamayan din si Randy. Bahala ka na sa kanya. Wika ni Franco sa binata. Tumangol lang si Randy. Get out! Bulyaw ni Zandra nang sira lang ni Randy ang nasa kwarto. No! Malumanay na tugon ng binata. Tinungol itong mesita at nagtimpla ng gatas. I will stay here as long as I want. At bakit? Kasama ba sa utos ng papasayo na bantayan mo ko? Ngit-ngit na wika ng dalaga? Hindi. Humakbang ito pamarabit sa dalaga habang hawak ang baso ng gatas. Here, inumin mo to para mainita naman na sikmura mo. Ano yan? Angil ni Sandra. Bahagyang natigilan ng maramdaman ng paglundo ng kama, tandang naupo sa gilid noon ang binata. Gatas, inumin mo. Nilapit ni Randy ang baso sa bibig niya. Ayoko! Galit na tinabig ni Sandra ang kamay ng binata. Lumika ng ingay ang nabasag na baso sa sahig. Ang sumunod doon ay katahimikan. Matigas palang ulo mo at saksakan ka talaga ng taray. Halatang nagtitimpe ng galit si Randy. Hindi lang matigas ang ulo ko at mataray. Nangangagat din ako kapag pinipilit sa ayoko. Naileng na tumayo ang binata. Kung ayaw mong uminom ng gatas, kumain ka na ng prutas. Ang sabi ng doktor, wala namang bawal sa iyong pagkain. Humakbang ito patungo sa basket ng prutas. Leave me alone. Matamis itong mga orange na binili ko. Kung gusto mo naman pagbabalat kita ng mansanas. Pwede ba iwan mo ko? Zandra, bawal sa iyo ang magsisigaw. Dalang isang orange at isang mansanas, bumalik si Randy sa pagkakaupo sa gilid ng kama ng dalaga. Ang mabuti pa, ito nilang prutas ang kainin mo. Tinikit nito sa bibig ng dalaga ang isang slice ng kahel. No! Minsan pang tinabig ni Sandra ang kamay ng binata, ngunit dahil handa na si Randy na gawa nitong iiwas ang kamay. Lalong nagnitngit si Sandra. Hindi mo ba talaga ako iiwan? Kapag hindi ka tumigil kasi sigaw, sasabihin ko sa doktor, saksakan ka ng sedative. Formal lang mukhang babala ni Randy. Natigilan si Sandra. Hindi pa siya nakakatagpo ng lalaking kasing kulit nito. Ano ba talagang kailangan mo sa akin? Don't tell me, ipipilit mo pa rin ang pag-ibig mo. Lalo kung hindi maniniwala sa'yo, walang lalaking magtsatsaga sa isang babaeng nakatakda ng mabulag. Pumait ang panlasa ni Sandra sa mga katagang binibigkas. Hindi pa siguradong mabubulag ka, Sandra. At kung sa mabubulag ka, I really don't care. Kaya naman kitang alagaan. Muling nilapit ni Randy ang hiwa ng kahel sa bibig niya. Ha? At gusto mong paniwalaan kita? Napilitan siyang ibuka ang bibig upang tanggapin ang kahel na dinuduldol nito sa bibig niya. Sa ngayon siguro hindi ka nga maniniwala, pero panahon lang makapagsasabi noon, Sandra. Gustong paniwalaan ng dalaga ang mga katagang narinig, ngunit sinaway niya ang sarili. Hindi ka lang mahusay na detective, magaling ka rin mambola. Pero pasensya ka na lang, sanay ako makisalumuhas sa mga lalaking oportunista kagaya mo. Alam ko kung ano talagang gusto mo sa akin. Natigilan si Randy sa makahulugang wika ng dalaga. At ano yon? Bukod sa alam mong mayaman ng papa ko, of course. Batid mo rin na mayaman ako, hindi ba? At natural kung pagjajagaan mo akong alagaan. Ano nga naman ang malay mo? Baka maniwala na rin ako sa bakas. Natural kapag nagpakasal ako sa iyo, hindi ka na magtsatsaga sa pag espiya sa buhay ng may buhay. Nakayom ni Randy ang kamao, dahilan upang manigas ang hawak itong kahel. Ganon pala kababa ang tiyan mo sa akin. Nagangalit ang bagang na wika ng binata. Bakit? Don't tell me nasasaktan ka. Hindi ba't dapat manhid ka na? Bullshit! Galit na binato ng binata sa pader ang hawak na kahel, kaya lalo yung nadurog. Itong tatandaan mo, Sandra. Darating ang araw, ipapakain ko sa iyo mga sinabi mo. Pagkawala niyon, ay galit na lumabas ng silid ng binata. Bagamat hindi nakakakita, taas nung umingo si Sandra. Hindi ako patatangay sa matatamis mong salita. Randy Adrales? Daman ni Zandra ang masuyong haplo sa kanyang pisngi. Maging ang pagsayad ng maingat na bagay sa mga labi niya, alam ng dalagang hindi pa lamang. Gayon pa hindi nagpahalata ang dalaga, na gising siya. Ngunit nang dumiin ang mainit na bagay sa kanyang mga labi, bagya siyang napaungol. Nailayo ni Randy ang mukha sa nakapikit dalaga. Bahagya itong napanunok at wari nag-iisip kung itutuloy ang sinimulan na. Nang hindi na muling kami si Sandra, muling natokso ang binata na ilapat ang mga labi sa mga labi niya. Lihim na napasinghap ang dalaga. Ngayon, sigurado na siyang si Randy ang nangangahas sa mga labi niya. Gusto niya itong itulak. Hindi siya dapat patangay sa mainit at mabangong hininga nito na tumatama sa kanyang mukha. Hindi siya dapat patangay sa damdaming unti-unting na bubuhay sa kanyang dibdib. Ngunit nang minsan pang dumiin ang halik nito, hindi napigilan ng dalaga na huwag ibuka ang mga labi upang magprotesta. Wag! Pagkakamaling na gawa niya. Nakapasok ang munting dila nito sa loob ng kanyang bibig. Naglumikot ito roon at waring may nais sa gilapin. No! Ngunit utak na lang ng dalaga ang tumututol. Nang magsimulang gumalaw ang mga labi ni Randy sa mga labi niya, tila may sariling isip iyon na ginayang ginagawa ng binata ang isang kamay ni Sandra na walang dextros, tila nalulunod sa paghahanap ng makakapitan. Napayakap siya sa batong ng binata, tila wala sa na nakabig pa itong papalapit. Napaungol si Randy sa kanyang ginawa, waring lalo lumakas ang loob nito ng sa ginagawang kapusukan. Ang mga labi ng binata ay patuloy na umangkin sa mga labi niya, habang isang palad ito'y nagsimulang dumama sa katawan ni Sandra. Nang maramdaman ng dalaga ang palad ni Randy na dumarama sa kanyang dibdib, tira siya nagising sa saglit na pagkakaidlip. No! Pabigla niyang naitulak ang binata. Get out of my room! Gulaw niya kahit hindi nakikita si Randy. Napabuntong haninga ang binata. Calm down okay, lalabas ako pero kung may kailangan ka tawagin mo ko. Dahil may benda ang mga mata, hindi nakita ni Sandra ang matamis ng ngiti sa mga labi ng binata. Waring siyang-siya ito sa kakatapos namang na paglalapat ng mga labi nila. Sir, yung nakalap ng mga indutusan kong tao, wika ni Neil, isa sa mga tauhan ni Randy. At ayon sa mga pulis na nag-imbestiga sa tatlong laking na baril mo, si Attorney Bonifacio ang nagutos sa kanila na patayin si Zandra Valmadrid. Napatango-tango si Randy at sumulap kay Zandra na matamandeng nakikinig. Anong dahilan ni Attorney Bonifacio para gawin yan sa akin? Abogado na ng lolo't lola ko ang lalaking yon. Linged sa kaalaman ninyo, Ms. Val Madrid, malaking halaga ng pera ng kumpanya ang naipatalo ni Attorney Bonifacio sa kasino at para pagtakpan yon, ginulo niya ang pagpapatakbo sa textile mills. Lihim na sinulsulan ng mga tauhan na magwelga para malugi ang kumpanya. Nang hindi ito nagtagumpay, kumuha ng mga taong papatay sa para tuluyan kang iligpit at maitago ang kanyang lihim? Ngit-ngit na nakuyom ni Sandra ang kamao. Minsan pa siyang nagkamari ng pagtitiwala sa isang tao. Nasan ngayon ang abogadong yon? Tanong ng dalaga. Nakakulong na siya at sinampahan ang kaso ng papa mo? Sa sandaling gumaling ako akong uusig sa kanya. Ang nakikinig na si Randy ay napaileng. Daman ito ang katigasan ng dalaga. Nang magpaalam na si Neil na natili ang katahimikan sa pagitan nilang dalawa, gusto kong makausap ang doktor. Maya-maya ay wika ng dalaga. Bakit? Gusto kong alamin kung kailan tatanggalin ang benda sa mata ko. Gusto kong makatiya kung makahakita pa ako. Marami akong dapat harapin paglabas ko sa ospital na to. Napabuntong hininga si Randy. I told you, inaayos ko na mga bagay na dapat mong harapin. And I told you, tigilan mo kay pakikialam sa buhay ko. Hindi napigilang bulyaw ng dalaga. Naiiling na tumayo mula sa silya ang binata. And I told you, nang masangkot ako sa buhay mo, ginulo mo rin ang buhay ko. Kaya sa ayaw at sa gusto mo Mananatili ako sa tabi mo Yun lang at tumabas na ng silid niya si Randy Ngit-ngit na pinagsasuntok ni Sandra Ang unan niya Dami you Randy Huwag mo kong sasanay na laging narihan ka Ayokong umasa Mahinang tawag ni Luis sa nakahigang si Sandra Sino yan? Napaka pa ang kamay ng dalaga sa babaeng Alam niyang nakaupo sa gilid ng kanyang kama It's Luis Ang asawa ng papa mo? Ginagap ng babae ang kamay niya. Bakit ho? Oh? Anong kailangan niyo sa akin? Kinakabahang tanong ng dalaga. Dinadalaw kita, Iha. Isa pa gusto sana kitang makausap? Bagamat may sama siya ng loob kay Rodel ngayong narito ang asawa nito, hindi mapigilan ni Zandra ang huwag kabahan. Ano ho ang pag-uusapan natin? Sinabi sa akin ni Rodel na masama ang loob mo sa kanya dahil sa hindi niya pagtanggap kaagad sa iyo. Sa malamig na tinig ni Luis, hindi maunawaan ni Zandra kung bakit tila hinahaplos sa malamig na kamay ang kanyang puso. Napasigok ang dalaga. All my life, natanggap kong wala akong ama. Pero nung malaman kong buhay pa pala siya kahit ayaw ko, nabalot ng pananabik ang puso ko. Kahit natatakot ako noon na humarap at magpakilala sa kanya, ginawa ko. Sa kubling bahagi ng puso ko, naroon ng pag-aasam na kapag nagkita kami, ayakapin niya ako. Tuwing nga ang kininbi ng anak, pero nang i-reject niya ako at tawaging impostor, yun ay ang pinakamasakit na pangyayari sa buhay ko. Saglit siyang tumigal sa pagsasalita. ang yun lumaya ang kim-kim ng sumana loob sa pamamagitan ng pag iyak Tuloy ang nalusaw ang pusong ina ni Luis. Hinaplos ang buhok ng dalaga. Sandra, iha. Nakikiusap ang papa mo. Patawarin mo siya sa pagkakamali niya. Kung lalawakan mong pangunawa mo, natural lang ang naging reaksyon niya sa buong panahon ng aming pagkasama, pinilit niyang maging isang mabuting ama at asawa. Hindi niya inasang bigla-bigla may anak pala siya sa labas. Yeah, I understand that. Kaya lang hindi ko rin may aalis sa sarili ko ang magdamdam. Paano kung di ako na aksidente? Hindi pa niya marirealize na anak niya akong talaga? I doubt it, Iha. Knowing him, napakabait niya sa anak. At alam ko, nadama ko na mula nang malaman niyang may anak siya sa ibang babae, labis siyang naligalig. Lately lang niya inamin sa akin na may gabing hindi siya makatulog dahil nasasabik siyang mayakap kat kat ang kinin bilang anak. Muling napahikpe si Sandra. Ayaw man maniwala ng utak niya. Ang kanyang puso'y nagdidikta na paniwala ng sinasabi ng mabait na babaeng kaharap. Nasaan ho siya? Nasa labas siya, iha? Naghihintay na patawarin mo. Gusto ko siyang makausap. Gusto ko siyang mayakap. Tuluyang lumambot ang puso ng dalaga. Napangiti naman si Luis bagamat naiiyak pa rin ito. Sandali lang iha, tatawagin ko siya. Nang humakbang patungo sa pinto si Luis, napagsalikop ni Sandra ang mga kamay. Bigla ang pagbaha ng pananabik sa kanyang puso na mayakap ang ama. Sandra? Papa? Yes, iha, ako nga. Napahakbang si Rodel palapit sa kanya at mahigpit siyang niyakap. Oh, Papa! Garanti niya ang yakap nito sa Salamipas na ilang saglit na puno ng katahimikan ang salid na iyon Mga impit na hikbilang ang marilinig Ilang saglit na pinalaya na mag-ama ang parinabik sa isa't isa Salamat Sandra, salamat Madam daming wika ni Rodel nang kumala sa pagkakayakap sa anak Salamat din papa, natanggap na ninyo akong anak Tanggap ka rin ng mga kapatid mong lalaki Si Charmaine lamang ang hindi pa Pero pangako iha, sooner or later, matatanggap ka rin niya Nakangiting wika pa ni Luis. Kilala ko ang anak kong yon. Malambot din ang kanyang kalooban. Ang nakamased na si Randy ay lihim na napabuntong hininga. Siya kaya, kailan matatanggap ni Sandra? Iho, kahit tanggap na ako ng anak ko, hindi ko pa rin masasaklawan ang kanyang damdamin. Kung may problema kayo sa ngayon, ikaw ang makakalutas noon. Malumanay na wika ni Rodel kay Randy. Kinausap ito ng binata upang ingi ng permiso sa balak na nabuo sa isip kung paanong paamungin si Sandra. Ang pagpayag lamang ninyong hinihingi ko. Gusto kong ako ang mag-alaga sa kanya habang hindi pa siya nakakakita. Gusto kong maramdaman niyang tapat ang pag-ibig ko sa kanya. Saglit pang tinitigan ng matiim na Rodel ang binata. Gusto kong maniwalang totoong pag-ibig mo sa anak ko. Hindi lang isang beses mong ipinain ang sarili mong buhay para iligtas siya. Ngunit hanggang saan kaya ang pag-ibig na yon? Ano ang ibig ninyong sabihan? Walang katiyak ang makakakitang mali si Sandra, hindi ba? Paano kung tuluyan siyang mabulag? nalatini niyang tanong si Rodel. Ngumiti si Randy. Nakanda akong alagaan siya habang buhay, Mr. Valmadrid. Matapat na tugon ng binata. Sukat tuoy ay napangiti si Rodel. Salamat. Naniniwala ako may palabra di Enorca. Pagkaway nagkamay ang dalawang lalaki. Bakit? Ikaw ang sumundo sa akin? Angel ni Sandra kay Randy. Araw ng paglabas ng dalaga sa ospital dahil pinayagan siya ng doktor na sa bahay na lamang magpagaling. Babalik na lang siya sa araw na tatanggalin ng benda ng kanyang mga mata. At upang masimula ng pakipaglapit sa pamilya ng kanyang ama, pumayag siya sa panyay ni Rodel na sa bahay nito siya magpagaling. Ako na nagpresenta sa papa mo. Naganda sila para sa pagdating mo sa bahay nila. Kaswal na tugon ni Randy. Lumapit ito sa kanya at inalayan siya sa braso. Ano ba? Baka madapa ka. Hindi mo kabisado kung nasa ng pinto? No, hindi ako inutil. Kaya ko makarating sa pinto. Pagkawi kanon humakbang na siya pag sa inaakalang pinto. Sandra, mababangga ka sa... Napatutop sa noo ang dalaga nang bumangga ang noo niya sa malapad na kahoy. I told you, hindi mo kabisado kung nasa ng pinto. Galit na lumapit si Randy sa kanya at walang babalang hinawakan siya sa braso. Ano ba? Kaya ko sabing... Shut up! Gigil na bulyaw ng binata at sabaritan siyang giniya pagawi sa pinto. Walang nagawa ang dalaga kundi sumunod dito. Lihim siyang nangilagal sa maotoridad na tinig na ginamit sa kanya ni Randy. Ang tagal naman ng biyahe natin. Ang alam ko ay malapit lang ang bahay ng papa sa ospital na kinaroroonan ko ha. Wika ni Sandra na makadama ng pagkainip sa tagal ng biyahe nila ni Randy. Walang sagot mula sa binata. nalatili lang tong tahimik habang nagdodrive. Randy? Bakit? May angil pa rin ang tinig ng binata. Ang sabi ko, malayo pa ba? Baka naiinip na si papa at ang iilan sa kapatid ko. Umungo lang si Randy at ipinagpatuloy ang pagmamaneho. Randy, ano ka ba? Nangako ko papa na sa kanila ako tutuloy. Nakausap ko na siya kaninang umaga. Alam niya hindi ka natutuloy sa bahay niya. What? Humingi ako ng permiso sa kanya na doon itutuloy sa bahay bakasyonan ko sa probinsya. Sariwa ang hangin at tahimik. Tamang-tama para sa pagpapagaling ng mga sugat mo. Tamang-tama rin yon para umaliwala sa takbo ng utak mo. Anong ibig mong sabihin? Bahagya siyang kinabahan sa timbre ng boses ng kausap. Ang ibig ko sabihin, bibigyan kita ng pagkakataon na kilalanin ako. Saka nito ibinilit sa kalsada ang sasakyan. Bagamat nagulat, umiril pa rin ang katarayan ng dalaga. No! Ibalik mo tong kotse? Kailangan sa bahay ng papa ako magpagaling. Nagilap ng kamay niya upang hawakan ito sa braso. Buo na ang desisyon ko. Doon ka magpapagaling sa bahay ko? Hindi pinansin ng bata ang pagtantang ng sa braso nito. Kapag hindi mo ibinalik itong kotse, sisigaw ako. Babala ng dalaga. Sumigaw ka. Para sabihin ko sa'yo, bukod sa saradong-sarado itong kotse ko, sa kasalukoy nasa liblib -lib na tayong lugar. Makuba ko ang kalsada at walang kabahayan. Bukod doon, wala rin tao o sasakyang dumaraan. Kaswal na wika ng binata. Natigilan si Zandra. Bagamat hindi niya nakikita ang paligid na isip niya, baka nga totoo ang sinasabi nito. Hayop ka kidnapping tong gagawin mo. Bahala ka kung anong gusto mong sabihin. Basta't sa akin ka sasama. Ha! Ang kapal din naman ng mukha mo. Para lang matiyak na mapapaibig mo ko. Kahit sa pilitan isinama mo ko. Siguro'y talagang malaki ang paghahangad mo sa kayamanan ko, no? Sukat sa sinabi ng dalaga, lalong dumain ang tapak ni Randy sa gasolina ng kotse. At dahil bako-bako ang kalsadang naraanan nila, nagkabangga-bangga si Sandra sa loob ng sasakyan. Wala siya nagawa kundi takot na isiksik ang sarili sa pinto ng kotse. Come, magpahinga ka na sa magiging silid mo. Wika ni Randy na masuyong inalalayan sa braso si Sandra. Dahil batid ng dalaga na hindi niya kabisado ang bahay na kinaroroonan, hinayaan na lamang niyang akayin siya nito. Sumalubong sa ilong ng dalaga ang mabangong air freshener na nakakalat sa loob ng silid na pinasok nila. Nadama din niya ang malamig na hanging dulot ng bukas ni aircon. Nasaan ako? Ito ang magiging salid mo. At kahit hindi mo to nakikita, natiti kong magugustuhan mo to. Iginian ito ang dalaga papunta sa pabilog na kama. Pakapakapang naupo si Sandra nang maramdaman niya. Nasa tabi na siya ng kama. Kaninong bahay to? Ito ang bahay bakasyunan ko. Pinatayo ng mama at papa ko bago sila umuwi sa Cebu. Naupo si Randy sa tabi niya. Napakislot si Sandra at nailayo ang brasong nakadikit sa braso nito. Naiiling na napabuntong hininga ang binata. Ayokong isipin na tatakot ka sa akin dahil alam kong hindi yun totoo. Gusto ko lamang isipin na naiilang ka lang. Anyway, kung talagang hindi ka pahanda na magkadikit man lamang ang mga balat natin, iiwan na muna kita. Iaanda ko lang ang natin. Pag tumango ang binata, nagtungo sa pinto. Nang marinig ni na Sandra ang paglapat pasara ng pintong nilabasan ni Randy, saglit siyang nakiramdam kung nag-iisa na lamang siya sa kaniyang silid. God! Ano bang gagawin ko? Ayoko maniwala sa kanya, pero iba na naman ang sinisigaw ng puso ko. Hineeng ng isip ang dalaga. Sa kalitohang nadarama, ipinasya ni Zandra na saglit ipahinga ang sarili sa malambot na kama. Ilang saglit pa ituloy na siyang naidlip. Masusuyong haplos sa kanyang pisngi ang gumising sa kamalayan ni Zandra. Randy, I am glad you're awake. Nakaluto na ako ng hapunan. Halika na sa komedor at nang makakain ka nang maramdaman niyang inaalalayan sa nito sa pagbangon sa kama. Minsan pa siyang napaigdads at napalayo rito. Huwag mo kong hahawakan. Kunwari ay galit niya pang wika. Hindi dapat mahalata ni Randy na lalo siyang natataranta sa mga hawak nito. Kailangan kitang alalayan patungo sa komedor. Galit na wika ni Randy. Pagkaway walang babalang muli nitong hinawakan sa braso ng dalaga at giniya patungo sa komedor. Walang nagawa si Zandra kung hindi ang sumunod sa paghakbang nito. Nagustuhan mo ba ang luto ko? Paismed, daminit tawa ni Zandra ang kubyertos bago siya uminom. Masarap, pwede na. Napangiti si Randy kahit pasarkastiko ang tugon ng dalaga. Bukas ipapasyal kita sa tabing ilog. Sariwang hangin at malinis ang tubig doon. Kung gusto mo po, pwede kang maligo at... wag ka lang mag-abala. Hindi ako interesado. Pagkawi ka ng umakmang tatayo sa siliang dalaga... Sandali! Napabilis tuloy ang paglapit ni Randy sa kanya. Baka mabangga ka na naman. Inalalayan siya nito pabalik sa kanyang silid. Walang kibong sumunod siya sa paghakbang nito. Parang gusto niyang mag-enjoy sa atensyong ibinibigay sa kanya ng binata. Unang gabi ni Zandra sa isang lugar na bukod sa hindi niya alam kung nasaan, ang isiping nararoon lang sa paligid si Randy, labis na bumabalisa sa kanya. Paano kung mamayang tulog na ako, ipasuki na naman ako ng lalaking iyon? Paano kung pilitin niya akong gawa ng masama? Paano ko lalaban sa lakas niya? Ang mga katanungang iyon nagsusumiksik sa isip ng dalaga. Mahinang click ng pintong binuksan ang narinig niya. God, narito na siya. Gayon pa may hindi siya gumalaw sa pagkakahiga at nagkunwa rin tulog. Naramdaman niyang paglundo ng kama, tanda na naupo na ito sa gilid noon. Sandra? Hindi siya kumibo sa pagtawag nito. Narinig ng dalaga ang pagbuntong hininga ni Randy. Sleep well, my love. Tsaka isang mabilis na halik sa mga labi niya ang ginawa nito. Nagulat man hindi nagpahalata si Sandra hanggang maramdaman niya ang pagtayo nito at waling paghakbang patungo sa pinto. Nakadama ng kahongkaga ng dalaga nang marinig niya ang paglapat ng pinto. Wala na si Randy. Iniwan na siya. Lalo pang naging mailap ang antok sa dalaga. Ano kaya kung nahiga sa tabi niya si Randy? Ano kaya ang gagawin niya kung ginawan siya na masama nito? Good morning, breakfast in bed. Masiglang wika ni Randy nang pumasok ng silid ni Sandra ng umagang iyon. Anong oras na? Tanong ng dalaga na muling nakiramdam sa paligid. Kanina pa siya gising bagamat hindi siya lumalabas sa kanyang silid. Alas 9 na, kumain ka na para mainom mo na ang mga gamot mo? Pagkawi ka noon na upo ito sa tabi niya at sinimulan siyang subuan. Ano ba? Ang ilarito. Masarap tong luto ko. Kumain ka para lumakas. Sa sumunod na sandali, naging mapilit ang binata sa pagsubo sa kanya. At ayaw man ang dalaga, hindi niya mapigilang kiligan sa mga gesture na yun ni Randy. Kahit hindi niya nakikita alam ng dalaga, malinis at maaliwalas ang paligid na kinaroroonan nila. Sa gawing kanan mo may ilog. Dito sa gawing kaliwa may puno ng mangga na hitik sa bunga. Sa dakong itaas, maraming ibon at paru-parong lilipad-lipad. Pagdidescribe ni Randy sa kinaroroonan nila. Napabuntong hininga si Sandra. Sa pagpapaliwanag ni Randy, parang nakikita niya ang paligid. At bigla, nahiling niyang sana nakakita siya para ma-enjoy ang kagandahan ng lugar na kinaroroonan. Malinis ang tubig sa ilog. Gusto mong maligo? Ayoko. Paangil na tugon ni Sandra. Minsan pa niyang pinigil ang sariling patangay sa mabait na tinig. Daman ng binata, nagpipilit siyang iwasan ng maging malapit dito. Sige, kung ayaw mong maligo, dito na lang tayo sa tabi ng ilog. Makakabuti sa iyong makalanghap ng sariwang hangin. Gabi na naman, ayaw patulugin si Sandra ng kung ano-anong alalahanin. Baka pumasok ng silid niya si Nandi. Baka halika na naman siya nito. Baka sabilitan itong gawan siya na masama. Baka hindi niya mapaglabanan ang sarili na wag pumayag sa kung anumang kaspusokan na gagawin ito sa kanya. Napaigtad sana na marinig ang click ng pinto. Buhat do'y nakatayo na si Randy. Alam niya. Nang marinig niya mahinang hakbang palapit sa kama niya, pinilit niyang huwag magpahalata na gising siya. Sandra? Hindi siya kumibo at patuloy na nakiramdam. Sandra, patawarin mo ko pero ang hirap palang magtimpi. Paggawi kay bahagyang dumukwang ang binata, ginawa ng halik ang pisngi na nakapikit. Lihim na napalunok ang talaga. Katulad noon, tulad kagabi, Naamoy niya mabangong hininga ng binata. Sandra, muling bigkas ito sa kanyang pangalan. Nang di pa rin kumikilos ang dalaga, muling dumukwang si Randy parang gawa rin siya ng halik. Ngunit sa pagkakataong ito, mga labi niyang inangkin ito. Napasinghap si Sandra at napilitang gumalaw. Ngunit bago pa siya nakapanulak, nahawakan ng binata ang mga kamay niya. Wag! Tanging nasambit ng dalaga ng saglit na makalaya ang mga labi niya sa mga labi nito. Ngunit muling naghari ang katahimikan sa loob ng salid na iyon nang hindi napakawalan ni Randy ang mga labi niya. It was a passionate kiss at alam ni Sandra, ilang saglit pati pagkakanulo niya na ang sarili. Ngunit wala siyang magagawa, gagahibla na lamang ang natitira sa kanyang pagtitimpi. Nang magsimulang gumala sa kanyang katawan ang mga parad ni Randy, tuluyang napatid ang gahiblang katinoan ng dalaga ang mga braso niya kanina na walang kagalaw-galaw. Ngayon ay kusang yumakap sa batok ni Randy. Maging ang kanya mga labi na kanina ay nagpipilit ng sumara ay walang pakundang bumukas iyon at tinanggap ang marubdob na halik ng binata. Ang labis na kasiyahang pumuno sa puso ng binata, tila hindi nito kayang patunguhan. And this time, mas talo pang naging mapusok ang si Randy. Ang mga pala nitong nangangahas na dumama sa katawan ng dalaga ay mas naging mabusok. Walang pagdadalawang-isip mabilis na nitong inalis ang mga sagabal sa kanilang katawan. Tila nagising sa saglit na pagdadalawang-isip si Sandra nang waramdaman ang malamig na tapyo ng hangin sa kanyang balat at nang pilit niyang lilinawin ang pag-iisip, na-realize ang dalaga halos wala nang natitirang sa plot sa kanyang katawan. Randy. Randy tinangka niyang manulak. Ngunit hindi na makakapayag ang binata na maputo lang nasimulan na. Please, hayaan mong patunayan ko sa iyo ang mali mong akala sa akin. Tila malamig na kamay na humaplos sa puno si Sandra ang mga katagang iyon. Nang muli nitong ang kinina mga labi niya at nang simulang ituloy ng binata ang nasimulan, tila yaget na tinangay ng hangin ang lahat ng agam-agam sa kanyang puso. Bahala na! ang mahalagay matuloy ang kaligayahang nadarama niya sa puso na mga yakap at halik na ipinagkalob sa kanya ni Randy. Matagal lang tapos ang kapusukan, ngunit na natiling gising si Sandra. Ngayong nagtagumpay si Randy na maisama siya sa dako pa roon. Pakiramdam ng dalaga, hindi na siyang dating sarili. God, katulad na rin ako ng mama ko. Handang magpakasakit tal sa pag-ibig. Kung kayamanan ang hangad na ng to, Masuyo niyang hinaplos ang pisngi ng katabi. I really don't care. Ang alam ko lamang, sa mga sandaling ito, gusto kong paulit-ulit na malasap ang kaligayahan sa piling niya. Sandra? Gulat na nagmulat ng mga mata si Randy. Nagising ito dahil sa masuyong haplos ng palad ng dalaga. Bakit? Baga itong napabangon at kinabig siyang papalapit sa katawan. Wala. Naisip ko lamang kasi. Wala na ako may pagmamalaki pa sa'yo. Nabisto mo na ang damdamin ko. At sa kasiya napahikbi. Natawa ang binata. Masuyong kinintilan ng halik mga labi niya. Bakit? Ako rin na may ganon din. Ah, mahal na mahal kita, Zandra. Hindi ako mabubuhay nang wala ka. Napahagat labi ang dalaga. Maniniwala ba siya? Naiiling na hinaplos ni Randy ang pisngi niya. Zandra, hindi ka naniniwala sa sinasabi ko, hindi ba? May kalakip na pagdaramdam ang tinig nito. Napahikbi ang dalaga. How can I? Sa kalagayan ko ngayon, hindi malaman kung nakatakdang mabulag, paano ko'y mapapaliwanag na mahal mo nga ako? Dahil ka ngayon iniisip pong kayamanan mo lang ang hangad ko. Galit na bumitaw ang dala, binata sa pagkakayakap sa kanya. Kasi, kasi sayang, sana ay nakakita ka para na mo kung anong klaseng lugar ang kinaroonan mo. Anong ibig mong sabihin? Sa halip na sagutin ang tanong niya, isa-isang dinampot ni Randy ang mga nahuban na damit at nagbihes. Kulang pang panahon ko para patunayan sa yong pag-ibig ko. Gayun pa man kapag napatunayan ko na sa iyo ang bagay na yan, gusto kong malaman mong nakanda pa rin ako na ka. Pagkawi ka niyon, lumabas na nasilid ang binata. Randy? Ngunit katahimikan pa rin ang narinig niya. Wala nang nagawa si Sandra. Kung hindi, umiyak. Bigla ay tila siya nangungunila sa mga yakap at halik nito. Kung anong oras siya nakatulog, hindi alam ni Sandra. Nagising siyang masakit ang katawan at kumakalam ang sigmura. Randy? Ngunit walang sumagot. Kahit pakapaka -paka pa ay bumangon sa kamang dalaga at ibinalot sa katawan ang kumot. Ngunit dahil hindi nakakakita, natisod siya sa paanan ng mesita. Pakapaka -paka pang tumayo ang dalaga at sa napaka helpless na kalagayang iyon, Dahan-dahan niyang inalesa na sa bulag na kanyang mga mata. Unti-unti na siyang dumilat. Sa una ay malalabong kulay ang nakikita ni Sandra. Kalaunan, unti-unti na ang iyong lumiliwanag. Hanggang magkahugis ang liwanag ang malambot na kama, ang mamahaling gamit sa loob ng kanyang silid. Ang karangyaang namulatan, tila isang prinsesang nababagay ang silid sa kanyang kinaroonan. Hindi ako bulag, nakakakita ako, Nakikita ko lahat ng bagay na narito sa loob ng salid ko. Tuwang-tuwa, humakbang siya papalabas. Randy! Ang magarang kaayos sa ng sala, ang carpet at sahig, ang mamahaling gamit sa paligid. Yun lang ang sumalubong sa kanyang palingin. Randy! Nakabibiging katahimikan ang tagon sa kanya. God! Turuyan bang nagdamdam sa kanyang binata at iniwan siya sa lugar na yon? Zandra! Napabaling sa likuran ang dalaga. Ang gwapong mukha ni Randy ang sumalubong sa kanyang paningin. Bakit mo inalas ang benda sa mata mo? Pagalit nitong tanong habang humahakbang papalapit sa kanya. Baka kung at... Randy, hindi ako bulhag. Hindi ako mabubulhag. Walang babalang na yakap niya ito. Talaga? Nakikita mo ako? Kahit ang binata, kinabakasan ng katuwaan sa natuklasan. Oo, nakikita kita. Nakikita kong paligid. Nakikita kong karangyang ito. O, Sandra, Sukat to tuwang-tuwang na yakap siya ng binata. Mayamay ay saglit inalayo ni Randy ang dalaga. Matiim na ang magandang mukha niya. Randy, Sandra, at dagdag ang mga labi nila. Hanggang ang halik na yung nagmistulang mitsa upang masindihan ang apoy sa pagitan nila. Saksi ang marangya at maluwang na sala. Minsan pa lang nalasap ang tamis ng pag-ibig na naguhumiyaw sa kanilang mga puso. Kaninong bahay na to? Nakatitig sa kisa si Sandra habang nakaunan sa bisig ni Randy. Tapos na ang kanilang pagkarimot at ngayon, sabay nilang ipapahinga ang pagal na katawan. Sa akin, mayaman ka pala? Tila nabibikig na wika ng dalaga. Hiyang-hiya siya sa isipin ganoon na lamang kung hamakin niya ito. Natawa si Randy at isang mabilis na halik sa pisngi niya ang ginawa nito. Actually, kaya kong bilhin ng mga pabrika at garment factory mo sa himig na nagbibiro ngunit hindi nakabawas iyon sa nadaramang pagkapahiya ni Sandra. Bakit hindi mo sinabi agad? Bakit hiniyaan mong hamakin kita at pagbintang ng oportunista? Para ano? Para masabihan mong mayabang? Hindi na kailangan malaman mo laman, panglibangan libangan ko lang talaga ang pagiging detective. Well, siguro mahilig ako sa thrill. Anyway, bakit yan ang pinag-uusapan natin? Bakit din natin pag-usapan ang tungkol sa kasal? Kasal? Kasal natin. Akala mo, Makakapayag pa ako na hindi tayo makasal kapag tuloy ang gumaling ang mga sugat mo sa katawan? Aba, mahirap na. Nariyan yata si Jade na makulit sa paniligaw sa iyo. Isa pa gusto ko na rin makarating ka sa namin sa Cebu. Kung nagustuhan mo itong bakay bakasyonan ko, lalo ka mag -e enjoy sa asyenda. Papakasalan mo ko kahit pinagdudahan ko ang katapatan ng pag-ibig mo? At bakit hindi? Anyway, ang pagpapaubaya mo ay sapat na para maglubag ang kalooban ko. It means na kanda ka pa rin tanggapin ako kahit inaakala mong kayamanan mo lang gusto ko. Pero, shh nilagay nito ang hintuturo sa mga labi niya. Don't want to hear any buts from you. Ang gusto ko sa mga sandaling ito, maulit ang ginawa natin kanina. Ha? Ngunit bago pa nakapagprotesta ang dalaga, nakayumos na siya ng halik ni Randy. Na maghari ang katahimikan sa bahaging iyon ng sala, nagliparan ng mga ibong nakadapo sa pasimano ng bintana. Ayaw nilang masaksihan na nakahihiling pag-iibigan ng dalawa. At dahil batid na Randy at Sandra na solong-solo nila ang bahay na iyon, paulit-ulit nilang inangke ng asa't isa. Kung may natitiramang pag aalinlangan sa puso ni Sandra, tuluyan ng marahil iyong tatangayin ng mainit na yakap at halik ni Randy. Her proud heart na muntik na siyang ipahamak. Salamat na lamang at makulit si Randy. Dito na po nagtatapos ang nakakakilig na kwento ng pag-ibig ni na Sandra at Randy. Sana po ay nakapagbigay ako ng aliw at inspirasyon. Muli po mula sa puso, lubos po ako nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking channel, ang Romea TV.